kumukulog na naman, kumikidlat. Yan. Ibag na malin sa inyo lahat, kakabsat, mga bonsai. Naka-live agad si Kabsat Makoy ngayong hapon. Nag-live tayo ngayong hapon kasi lalabas sana ako. Ito na naman tong ulan. Hindi naman tumuloy. Hindi na ako tumuloy. Dito na lang tayo sa bahay mag-live. Lakas malakas yung ulan. Lalabas nga sana ako. Bukas na lang siguro pag magandang panahon. Labas tayo bukas. Ngayon, dito muna tayo sa bahay. Kakabsat, mga bonsai. Imbag na sa inyo lahat. Imbag na malin sa inyo lahat, kakabsat, mga bonsai. Live agad si Kabsat Makoy. Mahanyo ko sa akin live ngayong hapon. Yan. Kahit dalawang oras lang, pwede na yan. 2 oras lang tayo mag-live. Yan. Musta na kakabsat, mga bonsai, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga OFWs dyan, immigrants. Bonsai yan, mamintad mo, kay lola mo, kay Manang Jenny. Yung pag narabi dyan, bonsai, yung pag narabi. Diyan sa California, bonsai, yung pag narabi. Ingat sa God bless sa inyo always dyan. Sa'yo at sa family mo, bonsai, ingat kayo dyan. Pati pag bonsai, pagpasok mo sa work, drive mode mo, ingat din always, bonsai. Ingat din lagi. God bless sa inyo lahat dyan, bonsai. Sa'yo sa family mo. Pati kay Manang Jenny. Kabsat Ib, yung pag narabi rin dyan sa Connecticut. Ingat sa God bless din sa inyo dyan sa Connecticut. Hindi, anong oras na ba? Ano na yata? Ibag na parabangon na pala. Diyan sa inyo, Kabsat Ib, parabangon na. Madaling araw na pala dyan. 2:00 ng umaga dyan. Ibag na parabangon dyan. Ingat sa God bless din sa inyo dyan, Kabsat Ib. Kalamang Maylin, dyan sa San Antonio, Texas. Ibag na din sa inyo dyan. Ibag na parabangon din po. 2:00 ng araw, oras na ba dyan? Tiga. 12:00 ng Tama, parabangon na rin. 1:00. 1:00 ng madaling araw sa Texas ngayon. Ano daw sila Central Time. Yan. Kaya ang time zone ng Texas kasi nasa Central Time yan. Kaya ka-time nilang Central Time sila. Ahead lang tayo isang oras. Pero sa atin dito sa Pilipinas, hapon, sa kanila, madaling araw. Kung 1:00 dito ng madaling araw, ay kung 2:00 dito ng madaling araw, 1:00 ng kung 2:00 dito ng hapon, 1:00 ng madaling araw sa Texas, San Antonio. Ingat sa God bless na po lagi, Ma'am Maylin, ha. Yan. Mami Japinay, Mami Jo, Mami Elikato, Kabsat Maldita, Kabsat Maribik dyan sa Japan. Imbag na malim din po sa inyo dyan. Ingat at God bless din po always sa inyo dyan sa Japan. Yung mga taga-Taiwan po dyan, Kabsat May, Kabsat Geraldine. Imbag na malim din sa inyo dyan sa Taiwan. Ingat at God bless din sa inyo dyan. Bumabagyo yata ngayon dyan sa Taiwan. Ingat lang. Kabsat Maylin, Kabsat May. Mga tiga Hong Kong po dyan, Kabsat Toy Kiki, Mami Sangkis 5 Vlog, Kabsat Wena. Imbag na malim din po din sa inyo sa Hong Kong. Ingat at God bless din po. Mga tiga Sweden po dyan, Kabsat Diana. Oras na ba dun? Imbag na parabangon din yata dyan, diba? Imbag na parabangon sa inyo dyan, Kabsat Diana. Diyan sa may Ireland. Ingat sa God bless din lagi, Kabsat Diana. Yan. Yan, Manang Adel, Kabsat Charmy dyan sa Sweden. Imbag na parabangon din sa inyo dyan. Ingat at God bless din po dyan sa Sweden. Ma'am Charmy, Kabsat Charmy sa Manang Adel. Kabsat Caitlyn, imbag na bigat, imbag na malim, Kabsat. Ingat at God bless to you always. Kabsat Cart Leia rin. Kabsat Cart Leia dyan sa may New York. New York siya.
Imbag na sa inyo dyan, Ma'am Carclea. Para ba oras na ba doon? Tama, ano rin. Imbag na parabangon din sa inyo dyan sa New York, Ma'am Carclea. Iingat at God bless din po sa inyo lagi dyan sa New York. Mga taga-Baguio po dyan, Maestro Paul TV, Kuya Ben Vlog. Imbag na malim din po sa inyo dyan sa Baguio. Ingat at God bless din po always. Ingat lang po lagi dyan sa Baguio. Kuya Ben at Kuya Maestro Paul TV. Ayan. Yan, kala Ma'am Annie Sipcon, Ma'am Nobi, Ma'am Bian, Ma'am Cristel, Ma'am Yins. Imbag na malim po sa inyo, mga madam. Ingat at God bless din po. Mami Chona, imbag na malim din po, Mami Chona. Ingat at God bless din po, Mami Chona. Yan. Imabilita dyan sa Canada, imbag na parabangon din po. Good morning po sa inyo dyan sa Canada. Ingat at God bless din po always. Yan, kay Ma'am Mary Australiano dyan sa Cavite. Imbag na malim din po, Mami Mary. Dyan po sa Cavite. Mami Alisa, Mami Malu. Imbag na rin po sa inyo dyan. Mami B, Mami Junisha. Yan. Lahat na po ng mga mami, imbag na malim po sa inyo. Ingat at God bless din po sa inyo always. Yan. Wala, Sir Lander, Sir Bernard, imbag na malim din po sa inyo. Mga boss. Yung mga Manila Bay vlogger dyan, Kapsat Daddy D, Kapsat Robert, Kapsat Rex, Kapsat Ruby Rose, Kapsat Tarduns, Kapsat Kabukid, Kapsat Mar, sino ba? Kuya Edwin, Kuya Lintoy, Kuya Rizal, Kuya Pinoy Vlogger, Kuya Johan Shin, Kuya Warren. Yan. Lahat ng Manila Bay vloggers, imbag na malim po sa inyo. Yan, Kapsat Kalsada, ingat sa rin sa mga sa MMDA. Mga operations sa MMDA, ingat sa Kapsat. Yan. Yan. Mga dyan, Kapsat Aaron Peña, Kapsat, imbag na sa inyo. Imbag na malim sa iyo, Kapsat, ingat sa God bless. Kapsat Dongkengs, imbag na malim din. Ingat sa God bless ni siyo, Kapsat Dongkengs. Yan. Boss Banat Boy, imbag na rin po. Imbag na malimbing po sa inyo, Boss Banat Boy. Ingat at God bless po palagi, Boss Banat Boy. Kuya Ninyo Barsaga, imbag na malim. Imbag na malim po, Kuya Ninyo. Ingat at God bless din po sa inyo always, Kuya Ninyo. Diba? Thumbnail natin ngayon. Patay, yari ng China, diba? Yari ng China kasi ang presidente natin ngayon parang lumalaban na. Parang galit na si Apo BBM talaga, di ba? Hindi siya talaga papayag na lalo ngayon. May kalokohan na naman silang ginawa, di ba? Binanggali lang fishing vessel, yung mga mangingisda, binangga daw ng isang ship. Siguro nating alam, speedboat or something. Hello po, my friend, Tati Sipeta. Hello po. Thanks for visiting my channel. Thank you very much. Thanks for visiting my channel. Wait. Yeah. Mabait to eh. There, you already have jacket. You already a moderator in my channel. Thanks for visiting my channel. My friend Tati Sipeta. Yan. Diba? Siguro, nag-aalangan siguro ang China ngayon. Nagugulat sila. Bakit? Biglang, diba? Ba't biglang tumapang itong presidente ng Pilipinas? Diba? Ano nga yan? May, bright, mga strategy niyan ni Apo Bongbong. Strategy niyan. Talagang yung leader natin talaga yung matalino. Diba? Sige, sabi siguro niya Apo Bongbong, sige, galawin nyo kami China, andyan ang Amerika, andyan ang US. Diba?
Andiyan ang US, andiyan ang mga Western powers. Tutulungan kami ng mga yan, di naman kami papabayaan ng mga yan, di ba? Kaya ilap din ng China, di ba? Ayun, traidoran sila kung gumalaw. Yung mga China, traidoran kung gumalaw. Binangga ba naman yung fishing vessel? Mga simpleng nangingisda lang, binuli pa. Tatlo namatay. Saka teritoryo natin yan, ha. Yung Baho de Masinloc, teritoryo natin yan. Hindi nila masasabing teritoryo nila yan. Diba? Teritoryo yan ng Pilipinas. Ibag na Balen, Bonsai Irish. Hi, Bonsai. Salamat pagpasok sa akin live. 2 oras lang to, Bonsai. May ano lang natin, diba? Makapag-live lang tayo. 2 oras lang to. May gabi ulit. Salamat, Bonsai. Salamat. Diba? Siguro, kung China ngayon, nagtataka. Bakit biglang palaban tong ano? Bakit itong ano ngayon? Itong China, itong presidente ngayon ng Pilipinas, palaban. Nasanay kasi ng China na wala tayong aksyon. Pinapayagan lang tayo i-bully, di ba? Eh siguro si Apo Bongbong napuno na rin talaga. Lalo ngayon ginawa ng China na yan, na binangga yung ano, pati mga fisherman, pati yung mga simpleng mangingisda. Gusto lang maghanap buhay, di ba? Teritoryo naman natin yan. Binangga ba naman yung ano nila? Binangga yung fishing boat nila, di 3 patay. Patay kayo ngayon. Yun ang inaano ko sa China. Yari yung China ngayon. Yung presidente natin ngayon, palaban na. Hindi siya talaga papayag na buli-bulihin tayo ng China. Ganyan lang si Apo BBM, pero palaban yan. Sinagad nyo eh. Sinagad yung kabaitan ng presidente namin eh. Sinagad yung kabaitan ng Filipino people. Diba? Huwag nyo lang antayin na ma-deport kayo lahat. Lahat ng inchik dito sa Pilipinas ay mapalayas. Huwag yun ang antayin yun. Anytime, pwede namin gawin yun. Bayan namin to, kung may karapatan kami. Deport na lang kayo lahat. Bastusan na rin gusto nyo. Bastusan na lang tayo. Diba? Miss MLSO, Brother Soldier in Christ in the chat. Hello my friend, Demo Publican. Hello my friend, Demo Publican. Hello Bonsai, Zero to Chan. Yan. Diba? Bastusan na lang, diba? My friend Demo Publican. Are you aware of China? I'm good. Are you aware of what China doing to the Philippines? They are they keep on bullying us in the West Philippine Sea. They keep on telling the Filipino people that the war, in the Philippine Sea, the islands, there are islands in the West Philippine Sea that is being actually it is that is our territory, but here comes China now. They're telling that is their territory. Yes, they're bullying us in the West Philippine Sea because of that islands that they keep on telling that they keep on telling that that is their island. Yes. Actually, there's already a ruling in the United Nations that the Philippines won in arbitrary ruling. That is our islands. All the islands in the West Philippine Sea are ours, not property of China. Yes. That's the issue today. The issue today are some Filipino politicians are against. Yes. That's why we need the help of United States. That's why we are all
We are all thankful that the United States is here. Yes. United States is our ally. China is the enemy. China is the enemy, not China is the real enemy, not United States. United States are here to protect us, the Philippines, the Filipino people. Ever since during World War II, we are allies during World War II. You have also you have also a problem in your country now. That's what that's what we, the United States now has a problem also. Yes, lots of problem, especially immigration. You lot of America now has lots of problem also. Immigration problems. I don't know what's happening now to the United States. Maybe poor leadership. Maybe your your leader is weak. Because lucky, we are lucky. Filipino people are lucky. We have a good president. We have a vice president and a vice president as well. We have a we have a BBM as president and Inday Sara as vice president. No, they are building islands in our territory. Yes. Yan, tama, Bonsai. Ikaw na nga. Mano-nosebleed ako eh. The United States are gonna get his first woman president. 2024? Maybe, hopefully. Let us try, di ba? Let us try. United States try woman president for the first time. Only God knows, right? Because some dirty old politicians here in the Philippines are anti United States. They're pro China. They're telling the United States to leave our country, not to meddle with our affairs, and yet they're supporting China. The atrocities of the Chinese, they don't react. They don't react with the atrocities of the Chinese. They're doing what the Chinese are doing at the Philippine Sea. They don't react. They're actually politicians here in the Philippines that are pro-China. Yes. Anti-American, anti-China, pro-China. If Joe Biden gets re-elected, he could step down and get Vice President Kamala Harris sworn in as president. Maybe. Let us see. Let us see, my friend. Nananosblade na ako siya. Naubusan na ako kay friend natin, Demo Publican. Na ano ako eh. Nanonosblade na ako rito, Bunsoy. Tagalugin ko na lang. Bahala na siyang umintindi. Naubusan na ako eh. Tawa-tawa ka, Bunsoy. Ikaw nga, bumanat ka na eh. Tinulungan mo na si Kuya Makmak mo eh. Kaya bumanat ka na nga ng English eh. Diba? Yan. Mayroon tayong presidente na lumalabang ngayon. Tinan natin galawan ni Apo BBM. Tinan natin galawan ng presidente natin. Diba? Right move yan, Apo BBM. Right move yung ginagawa mo. Talagang huwag tayo papayag na magpabuli tayo sa China.
Huwag tayong papayag. Andiyan ang Amerika, andiyan ang Western powers. Yan ang mga tutulong sa atin, di ba? Kaya kayong mga gagong mga politicians na pro-China, yun, pumunta kayo sa China. Di ba? Pumunta kayo sa China. Doon na lang kayo. So, pag na-deport yung mga ano, pag na-deport yung mga walang yung inchik, kasama na kayo doon. Kasama na kayo doon. Ma-deport. Mga traidor naman kayo, di ba? Kayo nagpapagulo sa bansa. Wala kang karapatang maging tawagin Pilipino. Tapos kayo nakikiselebrate kayo, nanalo gilas sa China. Well, dapat hindi kayo part ng celebration. Diba? Pro-China nga kayo eh. Dapat nagluluksari kayo. Sa basketball, panalo tayo kahapon, 1 point lang. Tinalo natin ng China. Makabawi man lang, di ba? 2 times. 2 times na natin tinatalo China. Kaya sampal sa mukha nila yan. Kaya kayo, mga politiko dyan, na puringan, mga patriotic, diba? Nakikiselebrate kayo. Ngayon, panalo ng China, panalo ng Pilipinas sa China. Ngek-ngek nyo. Kaya wala kayong karapatang makiselebrate. Dapat naglulok sa atin kayo kasama ng China. Tuloy dapat naglulok sa akin ngayon kasama ng China. Diba? Kasi mga talon lang kayo. Mayabang lang pala kayo sa ano eh, sa mga military ano eh, pero sa sports talo kayo. Diba? Doon kami na bumabawi sa inyo sa sports. Sa sports talo kayo, wala kayong laban. Naubusan na ako, Bunsoy. Naubusan na ako ng English. Ikaw na ako mausap dyan. Saka parang ano eh, puro Democrat eh. Oo, puro pro-Democrat siya eh. Ako, medyo ano ako sa Democrat nga. Gusto niya maging presidente, yung vice president niya, no? Ni Biden. Democrat na naman. Democrat yata to eh. Democrat. Itong kausap natin foreigner. Democrat. Ikaw mo na ako mag-usap, Bunsoy. Maubusan na ako eh. Nosebleed na ako dyan eh. Nasa bahay ka ba ngayon, Bunsoy? Nandiyan ka sa bahay, no? Nandiyan ka ngayon sa kampo? Oo. Nandiyan ka lang sa kampo? Nandiyan ka lang sa bahay ngayon? Hindi ko na kaya eh. Naubusan ako mag-English eh. The next president of the Philippines, my friend Demo Publican must be closely allied with Philippines. The relationship of Philippines and America must not be broken because ever since America and the Philippines are allies during World War II, right? We fought side by side against the Japanese, right? During World War II. The friendship of America and Philippines, Filipino people must forever be maintained. There's a bonding because there's a bonding between Filipinos and Americans ever since during World War II. In every country, they have their own rules, but the problem is China. They are so greedy. They not respect the rules of another country. Tama yan, Bunsay. That's correct. You're correct, Bunsay. You're correct, Bunsay Irish. Diba? Mas magaling ka pa yata mag-English sa akin, Bunsay.
Ayan, mas magaling ka pa yata mag-English sa akin. Nano-nosebleed ako eh. Ang galing mo talaga. Ang galing talaga ni Bonsai. Yes, you're right, Bonsai. You're right. In every country, they have they have they have their own rules. But the problem is China. They are so greedy. They are so greedy. They not respect the rules of another country. Yes, Bonsai. They're so bully. They like to rule the world. They feel like they rule the world already. Uh, we all the countries around the world must bow down to them, right? Bonsai. Shout out Kamsat. Ibag na malim Kamsat Tonken. Nag-live lang ako. Oh. 2 oras lang. Oh, aming gabi ulit. Dapat lalabas ako. Wala, umulan. Dito na lang sa balay. Mahirap na. Hanggang 4 o'clock lang. Hanggang alas 4 lang. 2 oras lang. Pwede na yun. Live lang pa may time. Wala kang live, Kapsat. Yung mga ano mo. Mga practice, mga gitar. Actually talaga, sayang talaga. May boses daw ako eh. Hindi lang talaga ako hindi ko lang talaga na practice ang gitara. Siguro kung marunong ko mag-gitara tapos magaling ako kumanta. Ano yan? Yan ang iba-vlog ko. Kanta-kanta lang, kanta-kanta. Mag-request lang kayo, kakantahin ko, ganun. Pwede naman, di ba? Hindi naman copyright yan eh. Acoustic guitar, di ba? Sayang nga eh. May boses daw ako, pero sayang nga, hindi ako marunong mag-gitara. Maganda sana ang combination yan. Gitara, saka boses, di ba? Kung maganda boses mo, pwede. Hi to Poging Utol Kengs. Good PM. Panoorin mo Kapsat Dong Kengs yung mga vlogger na yung mga content nila ghost stories. Nakakatakot talaga. Mga beams ghost, yun, sila beams ghost, yun. Panoorin mo yung mga yan. Para may idea ka rin kung talagang gusto mo magano rin. Kaya ako, pinapanood ko na rin, sinisimulan ko na eh. Paano maging ghost content, paano maging kung vlogger na content mo, ganun, mga ghost stories. Diba? Kaya yung lagi dyan, yung mga politiko dyan, bumabatikos kay Apo BBM, kay Inday Sara, manahimik na lang kayo, okay? Kasi wala na kayong magagawa eh. Palaban ni Presidente natin. Talagang hindi niya ibibigay ang any inch of territory natin, hindi niya ibibigay sa mga incheck. Period. Palaban yung Presidente natin. Wala na kayong magagawa dyan. Gusto nyo kayo maging presidente. Yan. Diskarte ni Apo BBM yan. Yan, palaban. Pasalamat tayo. May palaban tayong presidente. May palaban tayong vice president. Silent lang yung presidente natin. Silent worker lang. Hindi siya na gumagan. Hindi siya wala sa vocabulary yung bingkatibo. Diba? Yung gumagante, diba? Sa dami ng nagbabash kay Apo BBM. Mga nag-aalipusta kay Apo BBM, diba? May narinig na ba kayo sa kanya na gumanti siya? Wala, diba? Nagtatrabaho siya. Pinapakita niya doon sa mga detractors niya, sa mga bashers niya, na talagang mali sila. Diba?
Ginagawa niya lahat. Ginagawa ni Inday Sara lahat. Eto kayo ayaw niyong tumigil. Puro kayo patikos. Hindi naman kayo nakakatulong. Di ba? Ano na itulong niyo sa bansa? Wala. Puro kiyaw-kiyaw. Sayang ang binabayaran sa inyo ng gobyerno. Ay, ng ano. Sayang yung mga tax namin na pang-sweldo sa inyo. Sayang. Napupunta lahat sa wala. Diba? Makabayan Black, may ginawa na ba kayong maganda? Sige nga, may maganda na ba kayong nagawa, Makabayan Black? Maganda ba yun? Lasunin nyo yung pag-uutak ng mga kabataan. I-recruit nyo sa mga organisasyon nyo. Kidnapin nyo. Kayo nagkikidnap, hindi mga military. Diba? Yan, yung dalawang kabataan yan, scripted yan. Mga Amazona yan. Regular members na sila ng CPP, NPA actually. Sumurrender yung mga yan, di kinidnap. Diba? Tapos babalik rin niya naman yun. Military na naman na may kasalanan. Military na naman ang nagidnap. Military na naman ang nagtotorture. Diba? Mawalang yung mga ano talaga to. Mga Makabayan Black. Bakit ba kayo nanalo? Ang gago rin ng mga bumoto sa inyo, no? Bakit ba nanalo itong mga Makabayan Black na to? Imagine niyo nanalo si Manuel. Anong ginagawa ni Manuel ngayon? May nagagawa ba si Manuel sa Kongreso? Brosas? Si Castro may nagagawa ba? Wala naman sila nagagawa eh. Dapat buwagin na yan. Buwagin na yung Makabayan Black na yan. Buwagin na yan. May pampagulo na sa bansa yan. Lahat ng gobyerno kinakalaban ng mga yan. Wala namang gobyernong perpekto sa mga yan eh. Lahat ng gobyerno sa kanila masama. Lahat ng gobyerno sa kanila masama, balasubas, magnanakaw. Pero hindi nila nakita yung mga pagnanakaw ng mga Aquino nun. Pagnanakaw nila Cory Aquino nun. Pagnanakaw nila Panot nun. Makatarantaduhan ng mga Aquino, hindi nila nakita. Lagi nilang Marcos, Duterte, masama, mamamatay tao, magnanakaw. Wala naman lahat ng preba yun. Wala naman lahat ng patunayan yun. Eto, napatunayan talaga. Yung bang katarantaduhan ginawa ng mga ni Panot, ng mga Aquino. Kaya malakas ang loob ng China dahil sa mga Aquino. Ang dapat habulin niyo dyan, yung mga Aquino, hindi si Tatay Digong. Kakaupo pala ni Tatay Digong, inabutan niya na yan. Inabutan na ni Tatay Digong yung mga, ano diyan, yung mga, andyan ang China. Andyan ang China sa West Philippine Sea. Dinatnan niya na yan. May secret deal na yan, hindi na pwede niyang baguhin. Dapat huliin na yun. Na yan. Kasi mga kaliwa, mga yan. Nagtatago kasi sila Bunsoy. Di nila sinasabing NPA sila, di nilang inaamin na NPA sila, pero obvious. Fraud sila ng komunista. Mga fraud ng komunista yung mga yan. Ginagago lang yung mga tao. Dapat talaga may batas ng ganyan. Huliin na lahat yung mga yan. Yung mga cyber libel. Yung cyber libel dapat pataanin pa. Pati paanin pa natin ang cyber libel. Lahat ng kumukontra sa presidente natin. Ano yung lahat? Idamputin, ikulong. Hindi nakakatrabaho na maayos yung presidente natin eh. Andiyan yung mga hinayupak na yun. Bawat galaw ni Apo BBM, ni Inday Sara, andiyan yung mga hinayupak na yan. Kontra ng kontra, hindi nakakatulong. Anong gusto niyo? Patayin niyo na kaya ang presidente natin. Yun yata gusto niyo, mamatay na yung presidente natin eh. Mamatay ni si Inday Sara eh. Para kayo mag-take over. Diba? Ganyan din ginawa nyo kay Tatay Digong nun. Diba? Pinagdadasal nyo, pinagmimisan nyo, sana mamatay na itong matandang to. Para makabalik tayo sa pwesto. Natapos ni Tatay Digong ang term niya. Diba? Natapos ni Tatay Digong ang term niya. Paano? Ginagabayan si Tatay Digong ng Diyos. Ginabayan ni Tatay Digong ng Lord si Tatay Digong kasi
Masama eh. Masama mangyayari sa Pilipinas pag sila nag-take over. Natapos si Tatay Digong yung term niya. Diba? Iba nga sa kanila, namatay pa eh. Yung mga nagdasal noon, namamatay si Tatay Digong. Pari pa yung iba eh. Namatay eh. Oh. Dapat karma is real. Karma is real. Diba? Dito lang sa Pinas, nasa Congress, ang mga kaliwa, kaloka. May mga bumoboto nga kasi. Dapat talaga, iban yan. Dapat talaga, ako talagang ibaban ko yan. Tanggalin niya yung party list na yan. Makabayan black na yan. Walang silbi yan. Diba? Hanggang may nagpapaloko, may manloloko. Gumising na kayo, mga uto-uto dyan. Yung mga naniniwala dyan kay Father Vasectomy, Renato Reyes. Diba? Hindi nyo nalata pa may rally. Wari may rally, may nagmamarcha kayo. Nakikita nyo ba sila sa pila? Nakikita nyo ba sa kasama nyo sa pila yan? Si Renato Reyes. Pag umulan yan, sumisilong na yan. Iniiwan na kayong nakabilad sa ulan. Diba? Saka anak niyan. Ano yan? Milyonaryo yan. Nag-aaral sa abroad yung anak niya. Nasa London pa. Mag-research muna kayo. Sinong sinasamahan yung mga tao. Diba? Sino ba yung Father Vasectomy na yan? Ano na yan? Excommunicado na yan. Di na pari yan eh. Kaya tanga lang po mga Catholic bishops of na Philippines. Yan ang dapat unahin nyo. Yan ang dapat anuhin nyo. Obserbahan nyo. Bakit nagmimisa pa yan? Bakit nagbibigay pa ng komunyon yan? 2019, tinanggal niya yan. Di na pari yan. Ginagamit niya pa rin yung abito sa katarantaduhan niya. Sa sarili niyang kapakanan. Bayad yan eh. Pareho sila ng kapatid niya, mga bayaran eh. Pag walang rally, wala namang hanap buhay yung mga yan eh. Ano ba hanap buhay ni Renato Reyes pag walang rally? Wala. Pero buhay siya, buhay hari siya. May financier yung mga yan eh. May financier yung mga yan, taga ibang bansa. Nalay mo, China din. China number 1 financier ng mga yan. Yan, mga PUP, UP. Dapat yung mga estudyante dyan, mga estudyante dyan na lumalaban sa gobyerno, sipain ang palabas yung mga yan. Tanggalin na ng benepisyo yung mga yan, di ba? Di ba sinabi niyo nun? Pag nanalo si Apo BBM, pag nanalo si Apo BBM, isasaran niya yung UP. Isasaran niyo UP ng 6 na taon. Walang mag-aaral sa UP. Ba't nandiyan pa rin kayo? Ba't nandiyan pa rin kayo sa UP? Yeah. Ibag na rabi po, boss Kuya Ben. Yan, Bunsoy Irish si Kuya Ben. Tiga Baguio yan. Yan. Bunsoy Irish si Kuya Ben. Tiga Baguio yan. Kuya Ben yan. Kuya Ben. Oh, magaling na vlogger din yan sa Baguio. Tiga Baguio yan. Kaming tatlo, mga tiga Baguio. Hi Tari. Tamsak Boss Mac. Diba sa kasagaran nun, pababa ni Apolacay, mga pari at madre ang nangunguna. Kuya Ben Vlog. Hi Kuya Ben. Mga pari talaga nagtawag ng people power nun. Ako, lang ko lang uncle ko. Yung mga uncle ko, hindi naman sumama yung mga yun eh. Mga loyalista rin yun. Yung uncle ko isa sa Isabela, loyalista yun, number 1. Pinangakuan talaga sila. Binayaran nga yata. Binayaran, tapos kain lang. Kain lang. Kaya alam mo pumuntang mga tao sa EDSA noon, ng EDSA Revolution, dahil libre pa kain. Libre pa concert. Ang pinunta ng tao noon, concert. Yung concert, hindi yung people power. Hindi yung patalsingin si Apo. Diba? Sinong gagong gusto magpatalsik kay Apo? Ang ganda ng Pilipinas no. Nung hindi pa Aquino may hawak ng Pilipinas noon. Ang ganda ng Pilipinas noon. Yan si Kuya Ben, nabot niya yan kahit paano. Yan si Kuya Ben.
Yan, si Kuya Ben ang tanungin natin. Talagang inabutan niya yan. Yung panahon ng martial law, yung panahon ng people power na yan, na sinasabi nila. Diba? Nutriban, may Nutriban nun, may may tenement housing, libre sakay, yung ano, di ba? Makikita niyo naman yung Philippine Heart Center, yung lahat ng mga ospital, sino mo may gawa niyan? Cultural Center of the Philippines, PICC, lahat yan. Expressway, Luzon hanggang Mindanao, sino nagpagawa lahat yan? Si Panot? Wala namang ginawa yung mga yan eh. May laking galit yung mga pari kay Apple Lakay. Dala na rin yata sa ginto ni Rizal. Inaano kasi nila yung Yamashita Treasure. Talaga na alam ko nga na talaga napunta kala Apple Lakay yun eh. Yung Yamashita Treasure, yung Golden Buddha. Yun ang nawala, yung Golden Buddha eh. Saan nga napunta yun? Alam ko yung nakita kasi yung Golden Buddha sa may Benguet yun eh. Sa may Benguet somewhere kay Ramos. Yung Ramos na ano na gold hunter. Yung naghahanap ng mga ginto, ng mga Yamashita Treasure. Yun yung nakakita si Ramos. Ang ginawa yata ni Apo Lakay, binili yata niya. Binili niya kay Ramos yung Golden Buddha. O, tapos biglang nawala. Diba? Nung nawala si Apo Makoy, nawala rin yung Golden Buddha. Kamusta po sa Baguio, Kuya Ben? Tutudo pa eh. Tutudo pa ikta, Kuya Ben. Kaya nga, iba yung kuya, yung ginto daw galing Vatican. Galing sa Vatican. Kasi meron din talaga yung Golden Buddha eh. Yung parte talaga yung Yamashita Treasure eh. Sabi nga nila, napunta daw kay Apo Makoy yun. Sabi lang nila, yung Golden Buddha daw, napunta daw kay Apo Makoy talaga yun. Ilocano rin sa Kuya Ben. Ilocano miteta basket. Kuya Ben, amulan basket. Amulan basket ang Ilocano deta. Ni Irish. Tatang niya gamin ni Sundalo. Sundalo ngayon nakasad din ni Mindanao. Taga Tagudin. Tatang niya taga Tagudin. Pero nasa Mindanao sila. Sa Mindanao naasan yung papa niya. Maraming ang naano eh, bunso eh, yung PCJJ, yan yung marami na kurakot. PCJJ ng ginawa ni Cory Aquino. Diba? Para habulin naman daw, yan yung lahat yung mga lupa ng yung mga sequester lahat, yung mga ari-arian ng mga pamilya Marcos, yung mga cronies nila, di ba? Kaya nga, bunso eh. Kaya nga, nawala lahat yan. Actually, nawala lahat yan. Kaya nasa PCGG daw. Ay, ilabas ng PCGG. Yung mga na-recover nila. Yun ang sinasabi nila eh. Yun naman na panlaban ng mga anti-Marcos. Talaga may na-recover daw ng ill-gotten wealth. Nasaan nga? Nasaan nga yung mga na-recover na yun? Wala nga lahat eh. Nawala nga lahat. Yung mga ill-gotten wealth na sinasabi nyo. Nasaan lahat yun? Yeah. Wala nga lahat eh. Talagang pinasama nyo lang talaga pamilya Marcos. All these years, 30 plus years, 36 years yata. Puro kayo bida, Aquino. Puro Aquino bida. Masama ang pamilya Marcos. Mamamatay tao, magtatakaw. Diba? Subukan yung magyayaw-yaw sa Baguio. Sa parteng Ilocos, Isabela, Cagayan. Kung makalabas pa kayo ng buhay doon.
Sobrang love namin kaya pamilya Marcos. Kami mga taga Isabela, taga Cagayan, taga Baguio, Cordillera. Kasi may rami talaga nagawa pamilya Marcos yan. Yan, sa may parting yan. Di talaga pinabayaan ng pamilya Marcos sa mga lugar ng mga Ilocano. Ginawa lang ni Coricong ang PCGG para makamkam nila ang yaman ng Marcos. Di ba nahuli nga si Chris Aquino? Di ba nag-live si Tatay Jimmy, no? Yung isang live ni Tatay Jimmy, kwento niya. One time daw si Chris Aquino. One time daw may show si Chris Aquino, yung show niya dati, di ba? Yung necklace mismo ni Madam Imelda suot niya. Yung may pearl, yung may mamahaling pearl pa. Suot ni Chris Aquino. May tanga siguro siya, siguro Bulgaran eh. Kay Madam Imelda yun eh. Bakit napunta kay Chris Aquino? Yung necklace na may na maganda, may pendant, may may gold pa na Bakit nga napunta kay Chris Aquino yun? Hindi naman nila nasinagot. Bakit nga napunta kay Chris Aquino yun? Diba? Mabait pa rin ang pamilya Marcos. Mabait pa rin si Apo Makoy. Pwede niyang orderin eh. Pwede niyang orderin si General Tanjar. Ni General Tanjar, tank commander yun. Nandun na sila sa EDSA eh. Tank commander ni Apo Makoy yun. Si General Tanjar, si General Ver. Yan, yung mga loyal kay Apo Makoy yan. Si General Dumpit. Si General Dumpit buhay pa. General Felix, General Bronner, diba? Mga top generals niya, diba? Go signal na nang ni Apo Lakay eh. Sige, pagbobombahin niyo na yung mga yan. Pagbobombahin niyo yung mga yan, nang matigil na, matapos na. Diba? Ginawa pa niya. Kinukulit pa siya ni General Ver, ha? Kinukulit pa siya ni General Ver. At talagang bombahin na natin, Mr. President. Talagang para matigil lang. Hindi nga eh. Dapat isoli ng PCGG ulit ang yaman ng mga Marcos. Ano isosoli? Wala na. Ano isosoli? Wala na, buntay. Siyempre, hinati-hati na nila yan. Dapat ang habulin dyan, yung mga crony. Yung crony ni Cory, mga crony na mga Aquino. Yung mga crony na mga Aquino, yan, mga Ayala. Yung Ayala, crony na Aquino yan. Lahat ng Madrigal, lahat yan, mga crony na mga Aquino. Lopez, yan. Yeah. Osmeña, yan. Yan, yung mga yan yung mga dikit na pamilya Aquino eh. Yan nila umpisahan. Yan, kala Ayala. Yan nila umpisahan. Mga crony na Aquino yan eh. Saan mga habulin? Wala na, Bunsoy. Wala na silang sataoli. Siyempre, nalustay na nila yan. Pinaghati-hatian na nila yan. Wala na isasoli, Bunsoy. Sinequester pa nga nila lahat. Pantrangko, nawala. Lahat ng mga pag-aari ng mga pamilya Marcos na nawala. Pantrangko. Yung Pantrangko, sikat na bus company yan. Napunta kasi sa mga Araneta yan. Yung nabili yan ng mga Araneta, di ba? Unang after nung EDSA, nawala na naman sa pamilya Araneta yan. Sinequester na naman nila. Lahat sinequester, pati yung may malaking mansion sila Apo Lakay sa Baguio, alam ko eh. Wala na. Sinequester din. May mansion sila dun eh. May malaking bahay daw sila sa Baguio, laki-laki.
nawala. Dapat yung mga family ng dati kasama ng mga Aquino, yun bakit naging sobrang yaman nila, saan galing mga yan. Kaya nga mga Ayala, Ortigas, yan mga Ortigas, Ayala, hindi mo natin alam eh, hindi na ano yung bonsai, di ba? Mga crony, yan ang mga crony ng mga Aquino yan. Kung may crony pamilya Marcos na sinasabi nila, yan mga crony na Aquino yan. Maraming katarantaduang ginawa mga Aquino eh. Sinira talaga, binago talaga nilang history. Binago talaga nilang history para labas sa mga kabataan. Masama talagang pamilya Marcos. Magtatakaw, ag, mamamatay tao, di ba? Yan ang, yan ang pinanlason nila sa utak ng mga kabataan eh, talaga eh. Buti nga Bonsoy, di ba? Pati ikaw, bilib nga ako sa iyo. Talaga ikaw, nagre-research ka, alam mo lahat ng mga pangyayari. Kahit hindi mo inabutan yan. Kayo ni Ate Ganda, kahit ni Ate Jen mo. Lalo na yun, nasa ibang bansa pa. Lalo si Ate Yen mo, nasa ibang bansa pa. Diba? Binuhay mo, up to date siya. Nasa ibang bansa pa yun, ha? Since bata si Bonsoy. Since bata si Ate Yen mo, nasa Amerika na yun, diba? Kaya matatalino kayo mga Bonsoy, okay? Magaganda na kayo, matatalino pa kayo. Okay, believe ako sa inyo. Kaya mga nagrarally-rally sa daan ng mga kabataan yan, wala yan. Sa inyo ako believe. Kasi malawak ang mga pag-iisip nyo. Kayong tatlo, okay? Pati si Manang JL nyo, matalino rin nyo. Imagine mo, nasa Amerika sa si Ate Ganda mo. Alam niya lahat ng nangyayari dito sa Pilipinas. Alam niya ang history dati, bukod nung dati pa. Nung board nung ano pa, Marcos nung ano pa. Diba? Alos kalahati ng buhay niya nasa Amerika si Ate Yan mo. Diba? Kaya believe din ako siya kay Ate Yan mo, di rin nakalimot. Hindi talaga siya nakalimot sa Filipino heritage niya, Ilocano heritage niya, diba? Kahit nasa Amerika siya. Nakakamiss nga yung si Buntoy. Sa totoo lang, nakakamiss yan. Kaya yung mga biglang ano ba, iba, walang-wala sila noon, nung panahon nila ako Makoy, walang-wala sila noon. Tapos biglang nung umupo na mga Aquino, biglang yaman, diba? Tanggaling yung mga yun, yung mga pera nyo. Tanggaling yung mga yaman na yan. Tulad ng family ni Cory, diba yung tatay niyan nang nagpunta lang dito sa Pinas, taga China naman yun sila. In-check talaga sila, Bundoy. Kuwang ko eh. Kuwang ko. Kaya lang naman naging Aquino yan. Di lalalila yung pamilya ni Ninoy. Yung apelido ni Ninoy. Si Ninoy yung Pilipino. Si Ninoy yung Pilipino, Aquino. Sila kuwang ko eh. Mga collaborator pa nga daw yan ng panahon ng Hapon ha. Sabi nila ha. Yung mga matatanda, talungin mo. Collaborator yan, mga kuwang ko. May matandang nagsabi nun eh. Collaborator daw yung mga kuwang ko, panahon ng Hapon. Kaya ang dami daw pinahirapan ng mga tiga-Pampanga yan, Tarlac, Bataan. Yan, mga taga-Tarlac daw at Pampanga. Ano daw yan, mga hindi. Simpleng pamilya lang sila Ninoy.
Galing sa maliit na pamilya lang. Eto nga, sila Kawang ko, galing China yan. Mainland China talaga yan, sila Cory. Talagang mga chick yan. Ang dilim bonsai. Ang dilim. Nakikita ba si Kuya Makmak? Yan, okay na. Malakas ang ulan dito. Maulan ba dyan? Maulan dyan sa inyo, bonsai? Maulan dyan ngayon sa inyo? Dito, maulan eh. Oh. May bagyo eh. Pero banda raw sa taas. Nakapari yata. Jenny. Okay lang, Kapsat. Okay lang, Kapsat Infinite. Okay lang. Nag-live lang ako ngayon. 2 oras lang to. Alas 5 lang. Hanggang alas 4 lang. Oh. Mamayang gabi ulit. Lalabas nga sana ako. Eh wala. Bulan eh. Lalabas nga sana ako. Punta sana ako doon sa Fairview Terraces Mall. Fairview Terraces Mall. Meron kasi doon yung SM Fairview Terraces Mall. Yung may garden din doon. May parang garden at may view deck sa taas. Yung Terraces Mall. Katipunero lang. Tatay ni Cory. Yung nanay kung hindi ako nagkakamali. Mananay siguro. Yun hindi lang ako sure. Basta lahi nila Cory Bunsoy. Mainland China. Mainland China. Ilahi nila mainland China talaga. Mainland China sila. Kuhaan ko yan eh. Inchik talaga sila Cory. Inchik. Ay, pogi Kuya Infinite. Oh, eto si Kuya Infinite. May alam ito. Busy na, Bunsay. Busy lang, busy. May ginagawa raw. Oh, sumilip lang, may ginagawa raw. Yan, si Kapsat Infinite, may lahing ano yan eh. Hapon. Hapon. May lahing hapon yan eh. Busy daw si Kuya mo, Bunsay. Busy. Magaling sa history si Kuya mo eh. Kagaya mo rin. Magaling ka rin naman sa history, Bunsay. Siyempre, kayong tatlo, magagaling kayo lahat.
Magaling kayo tatlo sa history. Kuya Infinite, di ba tatay ni Cory? Katipunero lang nun. Alam ko rin nga, bunso eh. Alam ko rin naging katipunero yata siya under Aguinaldo. Under Aguinaldo. Kasi dalawang faction yan, di ba? Kay Bonifacio. Kay Bonifacio, kay Aguinaldo. Kay Aguinaldo yata yung tatay ni Cory. Kasi may magdiwang, may magdalo, di ba? Yung magdalo faction, grupo yan nila, faction nila Emilio Aguinaldo yan. Yung magdiwang, yung magdiwang kala Andres Bonifacio. Yung magdalo kala Emilio Aguinaldo. Dalawang faction yun. Magaling ka, Bunsoy. Magaling ka, Bunsoy. Si XYZ nga, matras sa inyo. Naalala mo si XYZ? So, si Boy Survey, di ba? Atras na sa inyo ni Bunsoy yan eh. So, talagang niratratan nyo ni Ate Ganda mo, di ba? May nagawa ba? May nagawa ba si XYZ? Wala. Kaya nga ako nabilib sa inyo, gagaling nyo. Galing yung dalawang to, sabi mo nga. Tag team pa kayo. Pinagkaisahan nyo si XYZ, di ba? Si ganon. Bakla yun, yung bakla. Si Boy Survey, di ba? Pinagkaisahan nyo ni Ate yan mo. Doon ako nabilib sa inyong dalawa actually. Si Ate JL mo rin naman magaling. Kayong tatlo nga. Atras si XYZ, di ba? Umihirit pa kayo. May hinihingi sa kanyang papel si Ate may hinihingi sa kanyang preba sa kanya si Ate Ganda mo. Puro palusot, di ba? Puro palusot na siya nun. Hi Tali, bye. Have a nice day. I must go. Bye bye. Bye bye my friend Tali. Thanks for visiting. Thanks for visiting, my friend. Tati. Have a nice day. Bye-bye. Naalala mo yun, di ba? Nag-walk out. Nabwitit siguro sa inyo yung dalawa ni Ate Ganda mo yun. Tag team pa ka talaga Tag team pa ka ni Ate Ganda mo nun. Nakakamiss si Ate Ganda mo, no? Namimiss mo rin siya. Yung mga ate mo, namimiss mo rin. Kaya nga, mga ganda sana, kayong tatlo sana nakakapasok dito, no? Busy kasi yung dalawang mga ate mo eh. Nabisi masyado yung mga ate mo. Ikaw rin naman eh. Ikaw rin naman, matagal ka rin nawala. Pero nakakamiss talaga yung dati. Diba lagi ako nasa Manila Bay? Kaya nga pinanatan ni Ate Ganda mo, di ba? Kaya nga pinanatan ni Ate Ganda mo. Sabihin ba naman sa Antique daw, talo daw si Apo Bongbong. Gago. Sabi may iso kay Ate Ganda mo eh, di ba? Atras siya eh, no? Bunsayan yan. Alam ko, nakaano ka lang dyan. Bunsayan yan. Shout out sa'yo dyan. Alam ko, naka-silent ka lang. Ano na rin kasi kalabunsa eh. Anong oras na ba doon? Alas 12 na doon. Kalabunsa eh. Kala Ate Ganda mo, alas 12. Alas 12 na kala Ate Ganda mo ngayon. Mega loud shout out sa'yo, Bunsoy. Yan. Dito lang kami, Bunsoy. Dito sa Iving Iris mo. Namimiss ka na rin ni ading mo.
IG Besto, ate ganda, pasok ka na, we miss you. Alas 12 ng gabi doon eh. Alas 12 ng ating gabi doon. Kaya nga, nakakamiss nga. Pero papahinga na siguro yan. Hindi na natin alam, Bunsoy. Hindi rin natin alam yung schedule ni ate ganda mo eh. Alas 12 ng ating gabi doon eh. Namimiss ko na talaga, namimiss ko. Nakakamiss din talaga. Pasok ka na, we miss you. Ating gabi kasi doon ngayon eh, ating gabi. Yun lang. Mamayang gabi, baka pumasok siya. Paggabi kasi ako mag-live, siguro paggabi ako mag-live, mga alas 8, alas 9 ganun. Alas 6 sa kanila umaga. Makagising pa yan, silent lang, mali. Baka marami nga nanibago, nag-live ako ng hapon. Dati naman ako na-live ng hapon, di ba? Kaninang umaga, nag-live si Mami. Oo, kinakamusta ka, Bunsoy. Kinakamusta ka ni Mami Japinay, Bunsoy Iris. Sumilip ako kanina sa live niya eh. Kaninang umaga. Si Mami Jap, kaninang umaga nag-live siya. Nakakamusta ka? Sabi, okay naman po. Sabi ko, nag-aantay lang po yun kasi mag-aaral po ulit ng 2 years, sabi ko sa kanya. Another 2 years siya. Nakakamusta ka ni Mami Japinay? Ang bilis naman. Wala na akong MB kuya. Ang bilis naman, Bunsoy. Ubus na. Ang bilis naman. Ang bilis naman. 120 na yung inino ko sa iyo. Ubus na. Ang bilis naman. Okay. Kanina. Hinahanap ka rin eh. Hinahanap ka rin. Sabi ko, baka busy Mami. Sabi ko, hinahanap ka rin yung Mami. Masipag ka daw. Masipag ka daw na nakatapos ka daw. Sabi ko, oo nga po Mami, pero mag-aaral pa yata ng 2 years. Itutuloy yata 2 years pa para diretso kay computer engineering, di ba? Kaya nilipat ng Bonsai. Kailan kayo pupunta ng Tagum? Kailan kayo pupunta daw ng Tagum? Nag-uumpisa lang kayo maglipat-lipat? Punta na kayo ng Tagum? Scholar ka sana, Bunsoy, no? Para wala kang binabayaran na tuition. Kaya nga, scholar ka sana, no? Try mo sa mga state university. Hintay lang kami kay Papa. Okay. Tapos, hahatid na kayo sa Tagum.
I-try mo bunso yung mga kung may state university doon sa Tagum. Yun naman, di ba? State university. Doon kasi mga scholar talaga, mura. Baka wala ka pang babayaran tuition. Mga state university, bunso. Alam mo na ba, saan ka mag-aaral? Kasi 2 years na lang yan. 2 years na lang yan. Sandali na lang yan. Hintay lang. Hintay lang kami kay Papa. Pagdating yung Papa mo dyan, ano kayo, alis na kayo dyan. Lipat na kayo sa Tagum. STI, bagay, pwede rin. Basta ano, tinan mo kung may scholarship, pwede kang mag-apply ng scholarship, bunso. Matataas naman yata yung grades mo. Kung okay yung mga grades mo dyan sa Bayugan, mo, mag-apply ka ng scholar. Kasi STI yan, bunso, mahal naman ano dyan. Private yan, ha. Private yan. Pwede na yan. Tinan mo kung mga 20%, 30%. Tinan mo, 20%, 30%, gano'n. 50, baka at least may discount. At least mababawasan sweldo ng tuition mo. Okay na yan, 89. Taas na yan, ha? Hindi kayo nagkakalay ng grade ni ate, ate JL mo. Ate JL mo, mga ganyan din eh. Mga 9 of 9. Kaya scholar yata si ate JL mo eh. Scholar yata yun. Si ate JL mo, scholar. Tapos working student siya ngayon. Nagtatrabaho, sabay na bagay, mahirap yung kurso nun. Mahirap ang kurso ni Ate JL mo. Financial management yata. Accounting. Puro numbers yun. Accounting. Isang semester na lang daw siya, matatapos na siya eh. 1 semester na lang, matatapos na rin. Tumigil lang naman si ate mo eh. Dapat nga, sabay kayo mag-graduate nun eh. Nag-self-supporting kasi. Si Bonsoy Ninya kaya, hinahanap siguro ako nun, ha? Financial management. Mahirap din, Bonsoy. Puro ano yun. Dapat magaling ka sa math. Accounting yun. Sabi nga ni Ate JL mo, dami. Hanggang accounting 3, may statistics, accounting 3, statistics, puro computation yan, Bonsoy. Financial management yan. Yung accounting lang, matindi na yan. Accounting 1 hanggang accounting 2, matindi na yan. Ako, mahina ako sa numero. Aminado, mahina ako sa numero.
Hindi, ikaw, yung habol mo dyan sa STI, Bunsoy, kung sakali, yung mga grade mo dyan sa Bayugan, yung mga grade mo dyan sa school mo dyan sa Bayugan, titignan naman nila yan eh. Titignan naman nila yan since first year hanggang second year mo, titignan nila yan. O sila na mag-aaral nyo kung ilang percent. At malamang 50% pwede. O 50%, malaking bagay na yun. At least lahat ng papasok dito sa iyo nakatapos sa pag-aaral ko yan. Kaya nga Bonsai, kaya nga. Ikaw, si Ate JL mo, one semester na lang. Si Ate Yen mo, graduate naman talaga yun. Si Ate Ganda mo, graduate naman talaga yun. Gusto nga ulit mag-aral eh, sabi ko, na busy lang talaga. May plano mag-aral yun eh. Ng law. Gusto niya maging lawyer eh. Pwede nga maging lawyer yun, si Ate Ganda mo eh. Magaling eh. Wala, na ano na talaga sa trabaho talaga. Ganun lang. Si ano kaya, no? Si Bonsoy Ninya kaya. Hinahanap na siguro ako nun. Si Bonsoy ano, Ilya. Diba apat kayo? Asan na kaya yon? Si pinaka-bunso. Hinahanap na siguro ako nun. Si Bonsoy. Yung pinaka-baby, diba? Dentistry din yun. Dentistry daw kinukuha nun eh. Pwede, pharmacy sa Centro Escolar. Centro Escolar pa, mahal din doon. Pharmacist. Yung nag-aano ng mga gamot, pharmacy. Si Kuya Marmo bumalik eh. Nakalimutan ko lang yung pangalan niya eh. Bumalik sa YouTube si Kuya Marmo. Scholar din yata. Scholar din. Scholar daw siya eh. Scholar. Hindi, scholar daw. Sabi naman niya. Siguro, dislister siguro ng high school yun. Ikaw Buntoy, laban lang. Pwede mo ihabol yan, yung grade mo, yung grades mo dyan sa Bayugan. Titignan naman nila yan eh, mga 30, pwede 30%, 40%, 50%. 50% nga, malaking bagay na yan. 50%. O, basta anuhin nyo na lang, kasi kasuhin nyo ng mama mo. Kasi malaking bagay talaga yan. Malaking bagay talaga yan. STI yan, mahal yan. Lalong ama computer, mahal. Ama computer, mahal. Computer management ka, Bunsoy, di ba? Ano ba ang kinukuha mo? Computer engineering. Yeah. 2 years na lang talaga yan. That's 2 years. Dalawa target ko, kuya. Ano yun, Bunsoy? Computer engineering yung isa, di ba? Alam ko, computer engineering yung isa. To. Itutuloy mo lang eh. Yung isa, political science. 4-year course. 4-year course yung isa. Bagay, kung ama yan. Depende, anong kurso kukunin mo? Dalawa, sabay. Pagsasabayin mo, Bunsoy? Pagsasabayin mo? Kaya mo? Ay, matalino ka naman eh. Galing ka naman eh.
dilim oh. Sobrang dilim, Bunsoy, no? Alas 2 pa lang eh, ang dilim-dilim. Itulungan ako ni God. Sa Japan ako mag-aral at may work na ako doon. Maganda. Maganda. Ando si Ma'am, ando si Mami Japinay, ando si Mami Jo. O, dalaw ka agad na mami mo doon. Si Mami Jo Channel, Japan. Si Mami Japinay. O, mga ate mo, si Ate Maldita. Si Ate Amor, si Ate Maldita mo, si Ate Maribik. Nandun. O, mga ate mo, saka mga mami mo, nandun. Dalawa. Apat sila doon, ha? Pwede ka talaga sa Japan, Bunsoy. Ilang, mag-ano ka lang sa Japan, talagang tipid-tipid ka. Medyo ano sa Japan, Bunsoy, medyo mahal. Medyo mahal ang bilihin sa Japan. Sa Taiwan, okay pa. Yung kay Ate Geraldine mo. Gusto mo sa Taiwan, pwede rin. Sa Taiwan, pwede ka rin. Mas murang cost of living. Ano mo kasi dyan, yung cost of living eh. Yung cost of living. Mga bilihin ba? Sa Japan, mahal eh. Alam mo, isang bote ng ano doon, stopover yung pumunta ako ng Amerika noon. Stopover kami sa airport. Sa Japan. Oo. Yung isang cooking can eh, walang $20. Kaya sabi nga ni Mami Japinay, pag mag-uumpisa ka talaga, medyo mahirap din. Kasi mahal. Mahal ang bilihin sa Japan. Yun lang. Dapat talaga, tipid-tipid din. Alam ko maganda talaga Taiwan eh. Taiwan, Hong Kong. Yun, kala Ate Diana mo, pero malayo na masyado yun. Ireland na yun eh. Lahat kayo magja-Japan. Okay. Lahat ng kasama kong nag-graduate, lahat kami open sa Japan. Okay. Oo, maganda yan. Para may sama-sama rin kayo, di ba? Palungkot din kasi pa nag-iisa ka, Bunsoy. Naranasan ko yan. Isang taon lang nga ako sa Israel eh. Grabe. Tsaga-tsaga lang. Nag 1 year ako sa Israel noon, di ba? Kung di pa ako nagkasakit eh. 3 taon dapat ako ron. Naranasan ko yan. Talagang malungkot. Kung wala kang kasama. Ito nga, may nire-reto sa akin si Ate Diana mo eh. Meron daw tiga Ireland. Magaganda daw mga babae sa Ireland, sabi niya. Doon sa kanila sa Ireland, kay Ate Diana mo. Kasi nakapangasawa rin siya ng tiga Ireland eh. Naka-jackpot. Pero mabait yung Irish yung asawa niya, mabait. Sabi niya, Kuya Makoy, maraming ano dito, sabi niya. No problema ako kasi airmat ko. Namumblema talaga ako dito kay mama ko. Baguio lang nga to. Baguio lang nga ako. Nasa Baguio lang nga ako. Tawag ng tawag eh. Ireland pa. Diba? Malulungkot talaga to. Madidepress talaga to. Napalayo talaga ako. Yun lang naman ang isip ko. Talaga tong si Ermat eh. At matanda na rin eh. Hinahanap din talaga ako minsan nito. Sa Baguio ako. Tawag ng tawag. Kailan ka maluluwas? Kailan ka bababa? Baguio lang yun, ha? May nirereto na si Kuya Makmak. May nirereto kay Kuya Makmak mo. Kakilala doon ni Ate Diana mo. Bahala na. Pag-aralan ko muna. Ireland yan eh. Ang layo ng Ireland kaya. Malayo ng Amerika, mas malayo yun. Ireland. Europe na yun eh. Kung swerte ka,
Swerte ka, Diana. Nakatagpo ka talaga ng puti. Taga-Irish talaga. Maganda nga daw buhay dun sa kanila. Yun lang, malamig. Malamig. Umpisa na nga daw lamig ngayon. Sa Japan talaga maganda. Maganda sa Japan. Ay, kung di maganda sa Japan, di naman tatagal ng ganun katagal si Mami Japinay dyan. Ilang taon na si Mami Japinay sa Japan. Diba? Maswerte lang si Mami at mabait din si Papa Shaolin. Parang sa factory ng computer sa opisina daw. Kami, ewan lang. Mag-iintay lang tayo ng konti. Nag-aaral ka pa ng 2 years, Bunsoy, di ba? Another 2 years yan eh. 2 years lang yan, madali lang yan. So, sabi mo, 2020, 2025, tapos ka na. Sabi mo, 2025, tapos ka na. Di, okay na. 1 year bago bumaba si Apo Bongbong. 1 year bago bumaba si Apo Bongbong. Diba? Kaya kaya mo yan, Bunsoy. Madali lang yan. Mabilis lang yan. Sabi nga ni Mami Japinay, 21 na po siya, Mami. Ha? Ang bilis ng panahon, no, Koy? Parang kailan lang, 19 lang siya. Sabi nga ni Mami eh. Parang kailan lang daw, 19 ka lang daw. Sabi ni Mami Japinay. Mag-aral pa rin ako kahit trabaho ko sa online. Pwede yan, Bunsoy, tama, pwede. Sabay mo lang. Sabay, pwede naman yan eh. Pwede yan. Oo. Call center, Bunsoy, ayaw mo? Call center nga. Practice ka sa call center. Call center. Yan yung patulong ka diyan kay yun ang trabaho ni Kuya Kuya Raul. Kuya Raul mo, Rising Plug. Ano yan eh, work from home yan eh. Work from home yan si Kuya Raul mo. Rising Plug TV. Hindi naman pumapasok yan eh. Work from home lang yan eh. Pero may laptop ka lang talaga yun. Dapat lang talaga malakas yung internet, tapos may laptop ka, okay na yan. $30 minutes pa mag-live. Rising Flag TV, Bunsoy. Rising Flag. Rising Flag TV. Si Kuya Raul na yan. Pasukin mo yan, Rising Flag TV. Rising Flag. Rising Flag TV. Yun, si Kuya Raul mo yan. Basta mo, yun. Yan mo, Rising Flag. Ilista mo, Rising Flag TV. Si Kuya Raul mo yan. Nagla-live na. Nagla-live na rin. Rising Flag TV.
Sabihan mo daw, kuya. Hindi ko, hindi ko yun nakita si Raul. Sabihan mo daw, kuya. Anong sabihan? Anong sabihan, Bunsoy? Rising Plug TV nga. Yun ang channel niya, Rising Plug TV. Minsan-minsan nagla-live, minsan hindi. Oo, pasulpot-sulpot din. Sabihan mo daw, kuya. Anong ginagawa mo ngayon dyan, Bunsoy? Pahinga muna. Andiyan ka lang sa house. Andiyan ka lang sa kampo. Andiyan ka lang sa kampo ngayon. Andiyan ka lang sa bahay nyo, sa barracks. Baka kailangan pa yan ng trabaho. Hindi, siya daw, nagsimula talaga. Si Kuya Raul mo, nagsimula talaga yan. Pumapasok talaga siya actually. Pumapasok siya. Pumapasok talaga siya. Oo nga. Oo. Ngayon, work from home siya ngayon. Baka kailangan pa yan ng bahay, ng trabaho. Basta work from home daw siya, nasa balay lang. Oo. Pero pumasok siya dyan sa company niya. Ano talaga siya, regular pumapasok talaga siya. Oo, hindi pa siya work from home noon. Pumapasok talaga siya noon dati sa opisina nila para nalayuan yata. Kasi may sakit din yan eh. May sakit din yan. Hindi, call center, Bunsoy. Call center siya. Call center pero work from home. Call center pero work from home. Oh. May laptop lang siya. Provided naman daw ng company niya. Provided naman daw ng company yun. May laptop lang siya. Malakas yung internet. Yun. Work from home. Pero ano siya, yun nga, call center. Call center si kuya mo. Madaling araw din ang trabaho niya. Call center. May mga mga kliyente niya, siyempre, mga foreigner. Hindi, empleyado lang. Empleyado lang. Alam ko, may empleyado pero medyo mataas na yata ang posisyon. Basta call center siya. Hindi yata manager. Hindi pa yata manager. Ano lang. Basta naman call center ka, pwede work from home yan eh. Basta medyo matagal ka na din sa company. Naka 2 years na yata kasi siya eh. Tapos nagpaalam. Pwede na siya magano. Oo daw. Oo, yun ang sabi niya eh. Oo. Yun ang sabi niya. Basta mag-apply ka dyan sa mga teleperformance. Teleperformance yata siya eh. Teleperformance, Convergys. Hindi, teleperformance yata siya. Teleperformance yata yung company niya. Sabi niya, libre daw. Hindi yata. Ewan ko. Bandang na yun na lang yata libre kasi medyo matagal na nga. Hindi ko alam kung anong sistema dyan. Magaling naman kasi siya. Magaling siya mag-English eh. Englishero din yan eh. Si pwede. Si Kuya Infinite mo, British accent yan. Si Kuya Infinite mo, British accent yan. Pwede sa call center yan. Kuya Infinite mo, pwede yan. British accent pa nga yan eh. Ako hindi talaga pwede. Nakita mo naman kanina.
Nag-nosebleed ako. Buti sinalya mo ako. Buti sinalo mo ako dun kanina. Pero may pagkano, no? Gusto niya maging presidente ng Amerika, babae. Hindi, hindi, hindi time ngayon ng maging, hindi dapat, anong presidente, ano, halatado, Democrat yun eh. Yung Amerikano kanina, Democrat. Gusto daw niya, si Harris daw maging, ano, maging presidente. Ako. Kung ito si Biden, nagkakalat eh. Diyan tayo laglag, hindi tayo magaling mag-English. Yun lang, Bunsoy, yun lang talaga. Magaling ka. Magaling, sinalo mo nga ako kanina, ano ka ba? Nagulat nga ako sa'yo, ba? Galing nito ah. Ganun lang naman yan eh. Kaya mo yan. You can do it, Bunsoy. Ikaw pa. Talino mo nga. Talino mo eh. Talino kayo mga Bunsoy. Kayong tatlo. Gulat nga ako sa'yo kanina eh. Nanonosebleed na ako. Nanonosebleed na ako kanina. Sinalo mo ko eh. Yung demo, ano yung demo publican? Ano, parang Democrat yun. Kanina. Parang baligtaran. Alanganin Democrat. Pinaghalo niya eh. Pinaghalo niya Democrat. Laka Republican eh. Loko. Koloko yun eh. Kaya mo yan, Bunsoy. Hindi. Sa bahay. Sa bahay, Bunsoy. Depende. Sa kanya kasi, sa bahay nila. Malakas ang wifi sa kanila eh. Sa gitna lang siya. Kasi yung yung YT ano niya eh, no? Demo publican eh, demo publican. Ay, pinaghalong democratic sa republican. Pero gusto niya maging presidente ng next president daw ng Amerika is babae. And gusto niya maging presidente next year ng election ng Amerika, yung Harris. Yung vice president ngayon ni Biden. Yung wifi yata, iwan ko lang, paano ano ng wifi. Dapat talaga mag-usap kayong dalawa eh. Oo, dapat maano mo yun. Oo, meron ka naman yata ano sa kanya, Bunsoy. Oo, i-message mo siya. Yan mo si Kuya Raul mo para alam mo. Kasi sayang din yan, may trabaho ka sana. Habang nag-aaral ka, may trabaho ka. Oh. Sabay. Ako nga, pag ano sa Baguio, susumbabang ko na rin yan. Oo, kahit babae, basta may paninindigan, okay yun at hindi kapit at lutang. Sana nga, sana nga. Kasi bumabagsak talaga ang economy ngayon ng Amerika eh. Dapat talagang next president ng Amerika eh, talagang matigas din. Bumaba ng gusto eh. Kasi nga, may immigration issues sila, Bunsoy. Yung wall. Mga illegal immigrants, pasok ng pasok sa Amerika. Kasi nga, bukas yung wall. Mga refugee, tanggap sila ng tanggap, di ba? Yun ang problema ng Amerika ngayon. Ano na sila. Overpopulated na o kung makapasok ako dyan, hindi na ako magpunta Japan. Okay. Dyan sa call center. Gandang hapon, Sir Kamsat Ma'am. Grandpa po at Singatong. Happy lang to all.
Salamat sa kwentuhan at balitaan sa hapon. Salamat, Kuya Carlito. Kasi malulungkot talaga mama mo. Napapansin ko sa inyo, ikaw, close sa iyo talaga mama mo. Close kayo talagang dalawa ng mama mo. Sinusundo ka pa niya sa school, di ba? May malulungkot talaga. May sakripisyo ka talaga dyan. Pag mag-Japan ka, sakripisyo talaga yan. Lungkot talagang kaaway mo yan. Pero kung kasama mo yung mga ano mo, kung kasama mo yung mga friends mo, yung mga kasabay mong gagraduate, okay lang. Hi, Sir Carlito Sarinas. Good PM. So, marami na talaga hindi nag-abroad. Sabi nga ni Kabsat Raul eh. Maswerte nga daw siya at nakapasok siya dyan. Sa company niya. Teleperformance yata yan. Tanungin ko siya pag ano. Di, ano mo siya. Friend mo ba si Kuya Raul mo? Friend mo siya? Friend mo siya? Private message mo siya. Tanungin mo ang ano, paano. Tanungin mo paano ang sistema, paano pumasok, paano mag-apply. Hi to Miss Lovely Iris Ledesma. Gandang hapon sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay Host Flowers for You. Kanina pa po kaming alas 2, kuya. Okay, kwentuhan lang kami ni Bunsoy. Basta kung saan ako makapasok, una, doon na ako muna. Oo, di ba? Importante makapasok, di ba? Kaya nga, maraming call center sa Tagum, di ba? Apply ka sa Tagum, yung mga call center sa Tagum. May mga call center sa Tagum, di ba? Malay mo, maano naman. Alam mo yung kahit mga telephone operator, pwede ka ron. Oo, mga telephone operator. Sasagot ka lang ng telepono. Telephone operator. Telephone operator ka lang. Oo, pwede yun. Mga ganun. Apply ka sa mga ano. Basta mga ganyan. Mga company na ganyan. Telephone operator lang, pwede nga na dyan. Basta kung may mga teleperformance dyan sa Tagum, may mga, alam mo na, mga call center, pwede ka mag-apply. Malaking syudad naman yung Tagum eh. Sa mga viewers, friends, and silent followers, please like, share, and subscribe. Para kayo, salamat po. Salamat sa mga bulaklak, Sir Carlito. Bagong pitas. Yeah. Sanay ka na. Dati naman ang ganyan si Kuya Carlito eh. Di ba, Bunsoy? Paano na-miss ka rin kasi talaga niya. Lagi ka rin hinahanap ni Kuya Carlito. Namimiss na daw niya kayong mga Bunsoy. Ang gato, Gosamachu, Kinbenni, Hataraki, Yukita, Kokuno. Yung Japanese na yan, kapsat, hindi na natin, talo na tayo dyan. It means you will succeed if you're hardworking and follow always the rules of each a nation you want to go. Diba? Doon nga, yun yung napunta ni Ate Diana mo, Bunsoy Iris sa Ireland. Yung si Ate Diana mo, nakapangasawa yung tiga Ireland. Yung napuntahan nga daw niya, konti lang nga daw ang tao. Saka maganda nga daw tumira doon sa Ireland. Konti lang daw ang tao. Nakaswerte siya, mabait yung asawa niya. Mabait yung Irish. Irish din, Irish. Ireland. Tawag sa mga tiga Ireland is Irish. So, madali lang doon maghanap ng trabaho. Kasi kukunti lang ang tao.
konting Japanese na lang, na lang, na lang. Haha, Japanese accent ako. Want to speak fluent Nihongo. Arigato. Gomas, Gomazdai, Matsu, Kuya Infinite. Sa Korea, bunso, ayaw mo? Pwede ka rin sa Korea. South. Basta sa South, ha? Okay, mapadpad ka sa North, patay ka. Nabalita ko, nasa North Korea na si Bunso, eh. Inaplayan nyo, South Korea, mamaya. Illegal paling napasukan yan. Dinala kayo sa North Korea. Patay kayo. Korea, actually, maganda rin. Korea. Sa Korea, maganda rin, eh. Sa Seoul, sa South, hindi sa North. Haha, Japanese and Portuguese. I know a little kabsat. Ha. Brazilian speaks Portuguese. Brazilian Neymar PSG. Pasalamat ka, wala si Bulsay yan. Patay ka kung nandito yan. Banatang ka ng mga French nun. Yung mga words niya, patay ka doon. Kaya pasalamat ka, wala si Bulsay yan. Namamayagpag ka ngayon, ha. Patay Kim Jong-il. Kaya nga, Bulsay, di ba? Tanga ka na lang talaga nun, di ba? Nag-apply ka, Korea. Basta, wanted worker in Korea. Wala naman sinabi kung North or South. Basta pinablish lang. Nag-apply ka naman, ikaw naman nag-apply. Bayad ka na. Lilipad ka na lang. Walang yan, nagulat ka. Maglalan ka sa Pyongyang. Sa Pyongyang ka napunta. Yeah. Malakas sa weightlifting mga North Korean women. Laging nananalo sa weightlifting sa Asian Games. Siyempre, batak sila eh. Batak sila, kabsat infinite eh. Batak yung mga yan. Alam mo, kahit babae sa North Korea, hard labor. Kahit babae sa North Korea, nagpapala. Nasa construction. Yung mga babae sa North Korea, kahit babae, obligado ka, nagsasa construction ka rin. Walang ligtas. Batak sa trabaho yung mga yan. Kahit babae dyan, nagbubuhat ng hollow block. Nagbubuhat ng semento. Si Bonsoy JL, diba? Working student din. Ang babae ngayon, medyo madaling maghanap ng part-time job, lalo na sa mga friends. Viewers, baka naman mayroon dyan para happy lang to all. One semester na daw po siya eh. Isang semester na daw po siya, Kuya Carlito. Pero may trabaho talaga siya. May pinapasukan po siya ngayon. May work po siya ngayon. May trabaho pa rin. May trabaho naman po. Sinasabay niya sa aral. Working student po eh. No quiero confesar. Ano yung Chabacano, Bonsoy? Chabacano yan, no? Sa phone, malakas ang audio. Sa laptop ko, mahina. Kakabsat. Sa phone ako nakikinig sa laptop. Nagre-reply. Ganon. Okay. Ako nga, kailangan may backup na rin to eh. Kailangan may backup na rin to. Naglolo ko na rin eh. Iisa lang to eh. Okay, mag-out na tayo ng 4 o'clock. 3:51 na. Sandali na lang.
2 hours lang tayo mag-live. 2 hours lang tayo mag-live. Mamayang gabi ulit. Patay oras lang. Hi to bro Infinite Streams. Gandang hapon sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay Host Happy lang. Baka mag-live si ano eh. Si Rising Plug eh. Baka mag-live si ano, si Kabsat Raul. Temultos. Temul Muitos. Opas no Japan Bunsoy. Haha. Di ako makaawat. Di ako makarelate. Otro gayot. Otro gayot manandasin. Manandasin. Ano yung Bunsoy? Ano? Chabacano? Chabacano yan? Chabacano? Eh, yung binanat mo. Chabacano? Uh, Chabacano yung usap niya may ni Kuya Pinit mo. At Chabacano kayong dalawa. Mamaya, kausapin kitang Ilocano, Bunsoy. Hindi ka han ka makasumbat. Madamdama, nung kati Ilocano, han kayo makasumbat. Banatang kay Ilocano, han kayo makasumbat. Alam ko, kahit ikaw, Bunsoy, marunong ka ng konti. Nakakaawat ka lang. Pero di lahat, no? Hindi ka Espanyol para Portugis, Bunsoy. Pukoko. Puko. Diferente. Win-win nga ron. Bumanat na rin. Marunong ka naman, Bunsoy. Patulong ka kasi kay Papa mo. Dapat matuto ka rin. Kasi Ilocano nga si Papa mo. Mangan-mangan, di ba? Madali lang naman. Mangan, kain, di ba? Mura ayaw talaga niya. Mura ng Ilocano, ayaw niya marinig. Paluin kayo. Yung mura ng Ilocano, ayaw niya marinig. Little bit different ang Espanyol and Portuguese. Sabi ko, Bunsoy, si anong believe ka? Si Bunsoy yan. Grabe. Marunong pa magbisaya, marunong magwaray. Bilingual yun si Bunsoy. Bilingual yun si ate yan mo, Bunsoy. Ay, yun ako lang si Kabsat Raul. Yun no, nakahabol. Alas 4 lang tayo, Kabsat. Nakahabol na nga. Buti, nakapasok ka. Poco lang diferensya, kaya infinite. Yun ang nakahabol. Andiyan na si Kuya Raul mo, Bunsoy. Andiyan na si Kuya Raul mo. Senhora Ficando Tau Bonita Tau Sabia Noso Bunsoy Isu Uma Presence de Intelihensya. Nakatulog sa lamig ng panahon. Hi, Poging Raul, si Raul. Mukhang may ano kayo eh. Mukhang may party yata kay kahapon eh, Kabsat Raul eh. Nag-party yata kay ni Dan Alvaro. May inuman yata kay nila Dan Alvaro kahapon. Dan Alvaro. Tentado, amigos, Indo Presente, Agro Rising Plug TV. Hoy, umusta na ha? Ay, Residesma. Inuman yata kayo ha, Kabsat Kabsat Rising Plug ha. Hinahanap ka ni hinahanap ka ni sino po yung player na yun. Player yun eh. Ricky Cui, hinahanap ka. Kabsat Raul, hinahanap ka ni Ricky Cui. Cui.
Sir Raul, ano yung trabaho? Sinasabi ni Kuya Max. Yung trabaho niya, call center. Uh, Call center yan si Kuya Raul mo, pero ano siya, home base, Infinite Streams TV, Minha Live, The Points Mice, Amigo, Loco niya, Rising Plug TV. Di ko na maintindihan, Gabsat. Na ano, host can, how can we relate to them? Hola, Marimar at Sergio ang usapan. Pasalamat nga sila, malalakas ang loob nila. Wala si Bonsoy. Wala si Bonsoy yan, kaya namamayag pag yan. Pag nandito yon, patay kayo doon. Wala lang si Bonsoy yan eh. Patay kayo doon pag nandito yon. Infinix Streams TV, Como STN, La Fiesta, Nobyembre 1. Loco means maloko si Raul TV. Ano daw yung work mo? Kapsat Raul. Sabi ni Bonsoy Irish. Oh, yung work mo, di ba, call center ka. May tanong si Bonsoy Irish. Oh, yung work mo daw. Parang gusto daw niyan subukan. Kasi graduate na siya, di ba? Oh, graduate na si Bonsoy Irish. Kukuha ulit ng 2 years. Another 2 years. Gusto niya pagsabayin. Oh. Pero on Cope, Ditera, Aki, Kero, November 1. Hi to bro, Rising Plug TV. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay Host. Happy lang. Ano daw, Kapsat Rising Plug, yung ano mo, sabi mo kay Bunsoy. Oh, gusto yata niya subukan din. Kasi mag-i-enroll ulit siya ng 2 year, 2 taon ulit. 2 year course ulit. Gusto niya magtrabaho. Sabay sa pag-aaral. Oh. Buti nakahabol ka, Kapsat Diana. Imbag na ano. Anong oras na dyan? Imbag na bigat? Anong oras na dyan? Umaga ba sa inyo, Kapsat? Umaga, di ba? Kapsat Diana, umaga sa inyo, di ba? Imbag na bigat, Kapsat Diana. Salamat pagpasok sa akin live. Gusto ko pa Earth dito ako. Gusto ko Nobyembre 1 araw napatay. Yan. Sabi ko kay Kapsat si Raulo, si Sir si Raul Kere trabaha. Dos motos aros caldos dilaw en la Baguio. Fabito si Kapsat Mac. Tawa-tawa si Kapsat Raul. Hello Sir Carlito Sariñas, good morning. 8:59 8:59 ng umaga dyan, Kapsat Diana, sa Ireland. Yan o, galing pang Ireland yan o. Yan, si Kapsat Diana, tiga Ireland yan o. Ireland. UC User RTP. Hi to Miss Diana. Hindi namin maintindihan, Kapsat Infinite. Wala akong, naano ako eh. Naguguluhan eh. Mag-English na lang kayo. Hi to Miss Diana. Maano yung ibang viewers eh. Hindi naman nila naintindihan eh. Ako nga, hindi ko naintindihan eh. Hi to Miss Diana. MC McFadden. Gandang umaga sa iyo, friend. Best friend. Salamat sa pagtulong kay host. Flowers for you, friend. Umaga sa kanila. Haha. Dilawan recipe. Bunsoy Irish yan. Si Ate Diana mo. Pumasok na. Ilocana rin yan. Ilocana rin yan. Pero nasa Ireland. Siya ay nasa Ireland. Ayan o. Oo, di ba? Maganda sa Ireland eh.
Hi Amiga Guapada, Ireland Nation. Maraming mountain fresh ang nature viewing. Hello, Idol Carlito Sarinas, musta na? Ayan na si Kapsat Diana. Bunsoy Iris. Ayan si Ate Diana mo. Yung sinasabi ko sa yung tiga Ireland. Hello, Sir Ma'am Infinite Streams TV. Kapsat Infinite Streams TV. Pwede ka sa Spanish call center. Malaki sahod. Kaya nga eh, pwede nga sa call center yan eh. Oh. Hello Diane McFadden. Ayan. McFadden na siya ngayon. Dati muli na yan. Dati Diana muli na yan. Ngayon McFadden na siya. Oh. Tiga Baguio yan. Hi gandang Diana. Good PM. Umaga sa kanila, Bonsai. Umaga. Siya yung taga ano eh. Siya yung taga Ireland. Siya yung taga Ireland na sinasabi ko. Oh, maganda ron sa kanila sa Ireland. Oh. Ate mo na rin yan. Ate mo na rin yan. Oh, Ate Diana mo yan. 70 to 100k sahod ng multilingual na call center agent Infinite Streams TV. Grabe, no? Grabe. Pwede si Bunsoy Irish. Si Bunsoy Irish pwede. No? Tuturuan mo nga, Kapsat Raul. Gusto mag-apply. Hindi si Bunsoy natin. Gusto niyo magtuloy. Paano, Sir Raul? Remember, take care, and pray. All pray and pray to God always. Diana McFadden. Nasaan po ba si Bunso Irish? Di ko makita. Anong name niya? Iris Ledesma. Siya yun. Bunsoy kasi tawag namin dyan. Iris Ledesma siya yun. May nakikita ka? Iris Ledesma. Kamsat. Yan. Yun si Bunsoy. Tiga Mindanao yan eh. Estudyante pa yan. Estudyante. Kakagraduate lang ng 2 years. Mag-aaral nga daw ulit. Okay. Pwede pala. Infinite. Si Bunsoy Kabsat Raul. O ba? Mag-ready ka sa interview, Iris Ledesma. 2 klase tanong sa interview. Standard saka situational question. Pagpunta mo sa kasi lilipat sila Kapsat Raul eh. Lilipat sila ng Tagum. Paglipat sila sa Tagum, sabi ko, medyo malaki-laking city yon. May call center naman siguro doon sa Tagum. Mag-apply siya doon. Iris Ledesma? Andiyan o, Iris Ledesma. Andito. Bakit? Apay. Papayan mo makita. Iris Ledesma o. Hindi ka daw niya nakikita. Paano kaya yun? Hindi ka daw nakikita ni Ate Diana mo, Bunsoy. Hindi daw niya nakikita. Hindi ko nga alam eh. Oo nga. Pero nakikita siya ni Bunsoy. Siya daw hindi na nakikita. Paano kaya yun? Nakikita ko kayo lahat. Raul TV. Mas malaki kita ng call center pag banking agent yata. Kaso mo nasa Manila lang daw. Iris Ledesma. Ayan o. Ayan Kapsat Diana o. Kumakaway pa nga o. Ayan o. Infinite Streams. Englisherong Brit ka naman. Tapos galing ka pala sa Spanish. May kilala ako naghahanap Spanish English agent. Apply ka na Kapsat Infinite. Dagdag income yan o.
Dagdag income niyan, kabsat, oh. Patulong ka diyan kay kabsat Raul, oh. Ay, okay, sige, let's talk about it, di ba? Magaling ka mag-English, eh. English, British accent, o Spanish pa. Bilingual, di ba? I-scroll, i-scroll ko manong madik makita. Hindi daw niya nakikita si Bunsoy. Ewan ko nga eh. Paano kaya yun? May nag-hide? May nag-hide kay Bunsoy? Hindi naman. Andito naman siya. Infinite Street TV. Kala ko foreigners. Hindi. Tiga Cebu yan. Tiga Cebu. Bisaya yan. Paano kaya yun? Hindi mo talaga nakikita, ano? Kapsat Diana. Si Bonsai Iris, hindi mo nakikita. Siya lang hindi mo nakikita. Pero nakikita ka ni Bonsai. Nakikita mo siya, Bonsai, di ba? Oh. Bakit kaya? Bakit kaya? Kaya nga, bakit kaya? May problema, no? Hindi ako foreigner, Cebu. Ni Manong marunong mag-Japanese kasi Sato, middle name ko. Then, maraming friends online, mga Brazilians, Diana, McFadden. Bakit kaya? Hindi mo makita si Bonsai Irish? Paano kaya yun? Sa settings mo siguro. Hindi ko rin kasi alam eh. Kasi lahat nababasa. Si Bonsai Irish lang dito mo niya nakikita. Ala ka, marunong ka pala mag-Japanese. Grabe. Lalong pumapalaki. Kakita yan ha. English, Spanish, Japanese speaking agent. Pwede, di ba? Oh. Hoy, ano, nasi. Hoy, sige kita natin. Let's talk about it. Yay. Paano kaya yung Kabsat Infinite? Kabsat Raul, may problema to si Kabsat Diana. Hindi daw niya nakikita ni Bonsai Irish dito sa live. Hindi daw niya nakikita. Paano ano nun? Paano kayong gagawin doon? Paano kayong gagawin doon, Kabsat Raul? Hindi daw nakikita ni Kabsat Diana si Bunsoy. Oh. Batik talaga makita. Talaga, manong. Makikita lang ni Sir Raul, ni Sir Iris Ledesma, makita mo to. Diana McFadden. May nanloloko talaga dito sa ano ko ha. Ayun ko, bakit ganun? Hinaid ka, Bunsoy? Ay, hinaid si... Sinong gago nagbagahay yan? O, nakikita ka raw eh. Kabsat Diana, nakikita ka daw ni, ano... Nakikita ka daw ni Bonsai Irish. Oh. Nakikita mo ate mo, Bonsai? Oh, ni Diana McFadden, nakikita mo? Oh. Iwan ko. Gawin mong standard moderator si Bonsai. Ginawa ko na. Ayun, blow na nga yung ano niya eh. Blow na yung ano niyo. Moderator na siya. Yung moderator na parehas level mo para yung moderator na parehas level mo para hindi mo ma-hide. Opo, wala akong makita na Iris si Desma. Apay yata. Moderator na silang dalawa eh. Paano nga gagawin ko? Dali try natin. Try natin ha. Parang, anong gagawin ko kay Bunsoy? Teka. Mamaya, mabura ko to.
Standard siya. Standard. Oo. Wala, mamaya mabura ko to eh. Ordinary standard. Standard naman lagi. Standard naman lagi. Oo. Yung nasa taas na moderator, ikaw yun. Then, sa baba, pangalawa yun. Kami kabsat. Oo nga. Oo nga. Ganun naman eh. Kabsat buo tayo, basketball podcast. May StreamYard ako. Packeting ko kayo. Try natin. Ano, ayusin muna natin tong problema nila ano. Di lang ha, wait lang. Dali. May problema tong si Bonsoy Iris siya kasi ano eh. Si Bonsoy Diana, si Kabsat Diana eh. Hindi nababasa ni Kabsat Diana yung ano ni ano. Ayusin natin next time ha. So, pag ano, baka makapunta ako bukas sa Dolomite. Patulong tayo. Oo. Patulong tayo kay Kabsat Daddy D. Ano kaya yun? Paano kaya yun? Oxpods Basketball Podcast. Good panalo. Tayo versus China Kabayan Brody. Win sheet last night. Oh. Hindi ko nga alam eh. Hindi ko nga alam bakit ganun eh. Gusto nyo tanggalan ko ulit kay lahat ng ano? Ibalik na lang natin lahat ulit. Jacket nyo. Maglilinis siguro dapat tayo ulit. Oo. Okay lang. Yan ang comment. Yan PM comment ni Bonsoy. Iris Ledesma. Gandang Diana. Good PM Diana McFadden. Hello Iding Iris Ledesma. At least nakita mo ako. Nakikita ka daw niya eh. Ikaw nakikita niya eh. Oh, bakit si Bunso hindi mo makita? Baka sa problema sa iyo, ano, Kabsat Diana. Oh, baka sa iyo may problema. Huwag tanggalin muna si Bunsoy. Then, wag tanggalin muna si Bunsoy. Then, add first level moderator si Bunsoy Kabsat. Dalawa kasi moderator. First moderator, then second. Yun kami host. First moderator si Bunsoy. Anong gagawin ko? Tanggalin ko muna si Bunsoy? Hindi, baka magaling si Bunsoy. Paano gagawin ko? Kabsat Infinite. Paano gagawin ko? Ay, tanggal ko muna ng jacket si Bunsoy. Tapos jajakitan ko ulit. Tanggalan ko muna siya ng jacket. Paano gagawin ko doon? Teka, baka kasi maano mangyari kay Bunsoy, mawala eh. Tatampo sa akin to. Aaring mo ba standard moderator? Standard moderator na siya eh. Kabsat Infinite, standard moderator na siya. May nakalagay dito. Remove as standard moderator. Standard moderator na siya eh, si Bunsoy eh. Oo. Try natin. Ipaakyat si brother ni Casimiro Kabsat. Raul. Ikaw talaga Kabsat.
Ay ano muna kita Bunsoy ha, tapos ulitin natin ha. Tanggalan ka muna ng ano. Oo, na natin ulit. Yung first dapat first level moderator. O sige, ano yun na muna kita Bunsoy ha. Balik din kita agad, okay? O sige, ano na natin. Sundan natin tong yan. Sige, anina natin ulit. Add as moderator, may nakalagay. May nakalagay add as moderator. May managing ano eh. Kapsat Infinite, managing moderator. Ano ba yun? Wait, bukanan natin ha. Yun. Managing moderator. Yun. Hindi, try natin. Meron na. Managing moderator. Try mo nga, ano, Punsay, ay ano. Kapsat. Kapsat Diana, nakikita mo na. Kasi pinalitan ko na eh. Managing ano na siya. Si Bunsoy. Meron na. Kikita mo na siya. Comment Bunsoy. Hindi, si Kapsat Diana. Si Kapsat Diana daw hindi nakakita kay Bunsoy. Kapsat Diana, nakikita mo na. Kikita mo na si Bunsoy. Iris Ledesma. Planuhin natin sa GC, Infinite Streams TV. Total, medyo sanay na tayong mag-LS. Sige. Sir Raul, libre laptop ba yan? Free laptop ba, Raul, sabi Bunsoy. Apay matik makita. Managing director yon. Managing moderator. Yon, comment Bunsoy. Meron nag-issue ng laptop. Kaya nga eh. Pero managing ano na si Bunsoy Iris. Okay na siya. Okay na yung managing moderator na si Bunsoy Iris. Ka-level ko kumbaga, di ba? Ano mo? Ano ang kapsat Diana? Baka sa'yo nga may diferensya rin, no? Kasi inano ko na eh. Oo. Kasi kala nyo, baka may binablock. Wala akong binablock dito. Ha? Okay na, Bunsoy. May ano ka na ulit. Nakabalik ka na ulit. Okay lang, men, Manong. Hayaan mo, Hayaan mo na. Baka ako may problema. Check ko na lang mamaya, Manong. Sige. Sked lang ng tamang oras afterward mo, Kabsat Raul. Libre na. Libre na ako. 3 PM pataas. Okay na rin. Yun, si Raul basta may magamit lang. Diba? Libre kasi Kabsat eh. Libre Bunsoy, libre laptop eh. Libre laptop. Kabsat Raul, nabuhay magtataho. Nabuhay si best friend, nabuhay. Sakit sa tenga. Nabuhay. Yung magtataho, sira ulo to eh. Best friend, ligay mo ng strawberry. Ang kulit. Sakit sa tenga eh. Nabuhay na naman. Umabagyo, taho. Gago. Umabagyo, taho. Sira ulo yata yun. Wala magtataho. Umabagyo eh. Gago. Taho. Magtataho.
Yung magtatawa, Kabsat Infinite, yung makulit. Best friend ni Kabsat ano yan. Best friend ni Kabsat Raul yan eh. Naghanap ng buhay ang tao, Kuya Max. Ang sakit sa tenga eh. Masakit sa tenga. Bumbero, Bombero ambulance. Kala, kala ko nga Deadpool na eh. Kala ko nga Deadpool na eh. Nabuhay pa pala yan. Musta ba si confidence mo sa English? Irish Ledesma. Nakadanas ka na ba magsika na in English? Ano yon, bombero o taho? Nya, nandiyan si taho. Nabuhay eh, nabuhay. Sige, tulungan mo si Bullseye Irish Rising Flag TV. Manong, alisan mo ako ng jacket, tapos balik mo. Salamat. Wait. Sige, ikaw. Sige, wait ha. Wait lang. Basahin ko lang ibang comments. Kasi may plano kasi akong mag-farm, baka hindi makaya ng time ko. Soon Kabsat Raul. Pero let's make a try, baka mga multilingual tayo. Pero ang podcast sports, sige yun. Chanting sports ko. Okay na rin yun, Sir Raul. Basta may magamit. Oo, libre na. Libre na ako. 3 PM pataas. Meron nag-issue ng laptop. Iris Ledesma, kaso madalas desktop he. Okay na daw. Okay daw yun. Medyo 60% lang po ang English ko, sir. Matipid kasi mga Ilocano. Manong, alisan mo ako jacket. Sige, alisan muna kitang jacket, ha. Oh, wait. Yan. Yan, inilisan kita ng jacket. Tapos, balik ko. Balik ko na lang ulit. Diba? Yan. Okay ka na rin. Yan. Bumalik pa. Bumalik pa. Yan na naman. Bumalik na naman eh. Ang kulit. Bumabagyo. Walang kakain ng tao. Wait lang. Naimbag na Malin, Kabsat Makoy. Imbag na Malin po, Mami B. Salamat po pagpasok sa akin live, Mami B. Salamat po pagpasok sa akin live, ha. Sakto, umabot po kayo. Mahabol po kayo, ha. Hanggang alas 5 lang po tayo. Sakto na natin alas 5 to. Hanggang 5 o'clock, okay na yan. Salamat po, Mami B. Jacket na po kayo, Mami B. Jacket na po kayo. Salamat po, Mami B, ha. Jacket na po kayo. Importante, Bunsoy, you can converse in English. Even not so fluent, yun lang, Mami B. Mega love shoutout, Infinite Streams TV, Rising Flag TV, Diana Iris. Infinite Streams, converse in Little Kids who
knows English, Bunsay. Practice sa mga bata. Fluent sila sa English kasi Mami B. Ay, the ever pretty Mami. Imbag na bigat po. Malim po, Mami B. Salamat pagpasok po. Ito, Mami B. Kabsat siya, sinasabi ko. Ilocano nga. Kilala niya yata ni Kabsat Diana yan eh. Hello po, Mami B. Mega loud shoutout. Pwede pataasin. Yan, Iris Desma. Mega loud shoutout, Mami B. Host yung nagtaho, malamang taga Pangasinan. Mapag mapagbiro eh. Bayaan niyo na po, Kuya Carlito. Nakakainis nga po yung sakit sa tenga nung yung bulyaw. Bulyaw noise pollution. Noise pollution nga po yung ginagawa niya. Hoy, bili ng bibingka. Believe lang, Bunsay. Important practice. Hi sir, ma'am. What can you do or you? That's my first English word to people. I don't know. Iris Ledesma. Loko. Bakit madilim na ang Cebu? Ay, may tutor pala dito ng English. Papaturo kasi si Kabsat Diana. Nagpapaturo si Bonsai natin, Bonsai Iris. Papaturo ng English kasi may plano mag-call center eh. Rising flag, okay po sir. I'm not fluent but I can convert Miss Diana McFadden. See my uploads. Ayan, may nakita na akong Iris Desma. Hello, Ading. Ading, kita na kita. Yan, sabi ko sa iyo eh. Yan, okay na. Okay na kayong dalawa ha. Yan. Hello po. Yan, kita na yung dalawa. Bunsay Iris, ate mo na rin yan. At parang si Ate Yen mo yan. Halos magkaedad sila ni Ate Yen mo eh. Ate Diana mo na rin yan. Ilocana rin yan. Okay, huwag ka maano sa kanya. Ilocana rin yan. Gawin natin Iris Ledesma. Ako tatayong interviewer. Tapos sasagutin mo tanong ko. Madalas unang tanong ng HR, tell me something about yourself. Pabili bibingka. Sinigaw ko na nga po eh. Sinigawan ko po, di ba, Mami B? Nakakutkulit. Kanayon, Mami B. Lumablabas ito eh. Tao, okay na. Uray bigbigat. Uray bigbigat matin. Makagura. Makagura dito nga magtataw. Okay na. Okay, nice to meet you. Oy, pabibing ka talaga, Mami B. Okay na. Sinigaw ko, bibing ka eh. Kita na sila, Iris and Diana. Kita na yung dalawa, mag-ate. Ate mo rin yan, Kabsat Iris. Ate Diana mo yan. Okay. Marunong siya mag-Ilocano konti, Kabsat Diana. Kasi Ilocano papa niya ni sundalo. Na-assign lang sa Mindanao. Nasa Mindanao sila ngayon. Pero actually marunong mag-Ilocano yan. Konti. Host maigi, walang binatog vendor dahil may bell lalong eto loudspeaker po eh. Alam mo parang trompeta, kuya Carlito. Parang trompeta na yung nasakit sa tenga. Parang trompeta yung niya, yung kumakalanting talaga sa tenga mo. Nakakadagdag sa stress. Yung pa naman ayaw ko, maingay na motor. Sir, ma'am, Infinite, are you girl or boy? Boy yan.
Boy yan, kabsat, boy. Kabsat Infinite. Boy yan, boy yan. Kabsat, bilhan mo ko. Asin ng tao. Ang tipid mo kasi, Hindi, yung kapitbahay, suki. Yung kapitbahay namin, suki. Yung may Doberman, sabi ko nga, Kuya Gio, one time lang, sabi ko, sobrang kulit eh. Pahabol mo kay Pablo. Sabi ko, pahabol mo kay Pablo. Pahabol mo dyan kay Pablo, yung Doberman. Para matanda. Ang kulit eh. Minsan, tulog pa sila sa tapat. Taho. One time lang, Kuya Gio. Baka wala mo si Pablo, pahabol mo dyan. At tinan natin anong reaction nun. train naman si Pablo. Train na Doberman. Yung kapitbahay namin, may Doberman siyang train. Pupunta sa mall, walang tali. Dinadala niya kahit saan eh. Ganda ng Doberman niya, yung tapat namin. Brown. European. Ang Doberman pala, dalawang kabsat Infinite. Doberman pala, dalawang klase. May European, may American. Yung American, yung black. European yung kanya, brown. Talagang pating tindig. Si Pablo. Pablo yung pangalan. Pahabol mo kay Pablo, kuya. Sabi ko sa kanya. Ang kulit eh. How do you handle stress? Why would you like to be a part of an organization? Iris Ledesma. Same here. Sir here. Naimbag na malim. Diana McFadden. Naimbag na hapon. Ni Kabsat. Yung Phoenix Streams. Masarap. Bibingka lalo pag gawang probinsya. Naiimas manang Mami B. Naiimas nga talaga lalo. Nagkapunta Pangasinan. Naggapo ka ta Manawag. Magsimba ka ta Manawag. Pag ruwar mo, itakla ko. Oray jay tubig, Mami B. Among da jay tubig. Tubig, pang di Biskaya. Naiimas tubig yan ay Biskaya. Naiimas. I'm Iris Ledesma. I'm fresh graduate and my course is IT, Information Technology, Communication. I'm a vocational graduate and I'm a passer NC3 Visual Graphic Designer set. Pwede na. Bunsoy. Talagang magaling. Kung ikaw ang interviewer, Kabsat Infinite, Kabsat Raul, tanggap na yan. Si Bunsoy Iris. Tanggap na yan. Pag kayo interviewer, tanggap ko na yan. Ang galing mag-English oh. English talking dito. Mano-nose print ako dito. Ikaw naman, Kabsat Diana, nasa Ireland ka kaya. Ano ba salita nyo sa Ireland? English din, di ba? Nasa ibang bansa ka rin eh. Ikaw talaga, Kabsat Diana. Matagal ka na dyan sa Ireland. Dapat fluent ka na rin sa English. Okay lang, Kabsat Diana. Especially Argao Church, South Province, Mami. Ba doon, maraming bibingka, masarap yung binatog ng Baguio. Sir Carlito Sariñas. Opo. Baguio, taga Baguio po ako. Diba? Yung binatog, yung karyoka po matitindi rin. Isang steak, 12 pesos, 4 na piraso, lalaki. Ganyan po kalalaking karyoka doon. Sa may palengke, 12 pesos. Yung karyoka, Mami B sa Baguio, naimas. Nagdatakil pa eh. Diana McFadden. Not so, Miss Diana. Hi to Mami B. Gandang gabi sa iyo. Gandang hapon sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay Host Flowers for you, friend. Lalo, loko, kakabsat, wag walang ganyan. Kawawa si Tao Boy. Makulit. Minsan maiinis ka, maingay yung ayan, Iris Ledesma. Madalas sinasagot sa tell me something pero hanap talaga ng
HR yung attitude mo na applicable sa magiging work mo. Like, I'm a hardworking, I'm a fast learner. Yep, fast learner si Bunsoy. Promise that. Itago sa puso ko, Raul. Matatalino mga Bunsoy natin, sigurado matatanggap yan. Matalino ka, Bunsoy Iris, ha? Self-confidence lang. Kung mawawala sa sarili mo yan. Tanda mo, matalino ka. Mas matalino ka pa kay Lenny Robredo eh. Sabi ko, yung talino niyang mga Bunsoy, yung mga talino ng mga Bunsoy natin, silang tatlo, masteral. Masteral sila. Si Lenny Robredo, kindergarten. Utak ni Lenny Robredo, kindergarten. Utak ng mga Bunsoy, masteral. Diba? Matalino mga Bunsoy natin. Yun mga nasabi mo. Kasi nasa resume mo na yan. Nabasa na nila yon. So, ang something to nahanap nila yung attitude mo talaga, Iris Ledesma. Importante dito, Kamsat Raul, if you say I'm willing to think from the best of you, Kamsat Raul. Ako rin, mag-iisip din ako talaga, Kamsat Raul. Kamsat Raul, pagbalik ko sa Baguio, mag-apply ako. Mag-apply ako call center. Kahit day account lang, okay na yun. Day account muna, kahit day account muna. Okay lang, kahit day account lang muna. Mayroon lang tayong pang ano lang, di ba? At least pag day account, papapractice ka na doon. Eventually, magiging panggabi ka na. Day account muna. Okay na yan. Loko din si Diana, Ireland pala o English. Pero may sariling salita kasi sila dyan. Sa Ireland kasi may sariling salita actually sila. O Infinix TV. But makita nila yung willingness mo naman HR, mga psychologist yan. O come on Diana McFadden. Sabihin mo, Pabonsay, whatever it takes, I'm willing to learn from the best people. Yung may branch kami doon, i-refer. Oo, may branch kami doon, i-refer na kita. Sa Baguio, may branch kayo? Sige, okay lang. Basta magana tayo, kailan ako mag-a-apply. Parang ano lang. Aside from that, may ibang trabaho pa. May trabaho lang, okay lang. Sir Infinite, apologize, I can speak English. Only Tagalog, sir. Only Tagalog and Ilocano. Miss Diana, okay na kita. Okay na. Kids nasa views, friend. Kikita na eh. Ay, permission to Tagalog. Anong dinuguan? Meron pinatog sa Ireland. Wala. Yan siguro nakakamiss yan sa Ireland, no? Hindi na nakakamiss yan. Mga party dyan, wala. Mahirapan. Buti ka labunso yan. Sa California, madali lang yan. Maraming Pilipino sa California. Filipino stores. Ang problema ni Kapsat Diana, Ireland yan eh. Ireland yan, baka wala. Teleperformance ba? Okay. Basta ikaw basta willing matuto at magtrabaho, malayo mararating. Teleperformance. Teleperformance siya. Naimas ang mga kakanin sa Ireland. Diana McFadden. Teleperformance ako. Mag 10 years na. Infinite TV. Okay. Meron nga yata aking teleperformance din sa Baguio. Nasa loob yata ng Cambian Hay. Ang alam ko tingnan ko nga ulit. Nasa loob yata kayo ng Cambian Hay. Parang may doon eh. May mga call center sa loob. Sa loob mismo ng Cambian Hay. May mga call center doon. Doon nga yata kayo eh. Andun kayo. Ano nga teleperformance yata.
Kalimutan ko na kasi. Pati araw-araw ko dinadaanan, hindi teleperformance yun eh. Pauwi. Papunta uwi sa amin, di ba? May dinadaanan akong dalawang call center. Hindi teleperformance yun. Alam ko nga nasa ano kayo, nasa loob kayo ng Campion Hill. Eh. Nasa loob. Merong kabsat sa SM sa may Harrison Road. Harrison Road. Tinang ko nga. Parang wala na ako napapansin dun na. Parang wala na ako napapansin. Baka nilipat na. Oh. Okay. Yung nadadaanan ko nga, baka nga teleperformance yun, yung isa doon. Dalawa yun eh. Dalawang call center kasi yun eh. Baka yung nga isa doon. Nadadaanan ko nga. Oo. Ang importante may trabaho, di ba? Bahala na. Tapos, komentary na lang tayo pag may ng sporting event. Ha, tama. Yun, talo talaga tayo sa ano. Yung talo China, di ba? Sampal talaga sa kanila yun. Galing ni Justin Broly. Dagiti Taraon, Ijay, Ireland, Ket Naimas, Fresco, Aprutas, Kenti, Ag, Lawlaw, Ket Way, Refreshing, Ken, Nalamis, Kichilak, Leana, Macfriden. Maganda doon talaga. Very nature talaga yan. Nature talaga dyan sa may Ireland. Swerte talaga si Kabsat Diana na punta dyan eh. It depends. It depends on the situation. I need to calm myself, and I will not let my anger will control the situation. I'm going to understand the customer as always because it is the right decision. Pwede na yan. Pwede na rin, Bunsoy. Pwede na rin. Pwede na English na ganyan. Pero Kabsat, kaya ba natin walang naturalized player someday? Mag-develop siguro tayo ng matatangkad. Maghanap tayo ng mga matatangkad na players sa mga probinsya. I-train lang natin ng kulang lang naman na sa atin height eh. Tingnan mo yung NCAA ngayon, yung player ng yung player ng Lyceum, ang lakas yung umali. Kung nanonood kayo ng NCAA, ang lakas. Letran nga 0-3. Kami nga 0-3, wala pa kaming panalo. Grabe. Ang lakas ngayon, Lyceum, JRU. Sa college level, mag-develop tayo ng mga player dyan. Marami dyan sa college level. Lalakas. Meron nasa NCAA Division 1 si Tolentino, apelido Gonzaga, 7'1", Kabsat Raul. Malalaki eh. Yun lang kailangan natin, height eh. Wala na tayong problema sa coach. O talagang coach siya may problema noon. Yung FIFA World Cup, Kabsat Infinite. Talagang may kasalanan noon, si Chot Reyes talaga. Si Chot Reyes may kasalanan noon. May favoritism siya eh. Imagine mo na lang kung si Tim Cone ng coach natin noon. Panalo lahat yan. Nasa coach din, no? Magaling si Tim Cone eh. Si kasi may favoritism, si Chot Reyes. Sage Tolentino, yun hindi ang pasok sa rule before 16 passport Kabsat Raul. Sa anong long term play? Under 13 ba or under 16 ba? Malaki yun, no? 7 footer, no?
Yan ang komentaryo. Yan ang komentary na tayo. Kaya pa rin merong maraming malaking players. Trainings lang talaga, Kabsat Raul. Kayang-kaya pa rin. Wow, galing ay si Desma. O, tinan mo. Ano ka agad yan? Pasado ka agad yan. Pasado ka na, Bunsoy, Irish. Kung ako talaga nag-interview sa'yo, pwede na. Pasado ka na. Pasado na yan. Under 13. Kung ako nasa SBP, train the young one from the elementary to college. Under 13 to 18, dun develop. I like to join your organization because I read in the article that you have a nice ambience and your employees are having so much having having so much fun in here. Bonsai, palitan mo yung fun. Gawin mong fun. Yung have, palitan mo ng fun. Pwede ka na. Pati under 6 years old developed na like child in other European countries. Pwede na si Bonsoy, no? Mga kakabsat, pwede na, no? Pwede na si Bonsoy. Pwede na mag-apply yan. Kabsat Raul, bahala ka na kay Bonsoy. Pwede na eh. Marunong eh. Kaya nga eh. Self-confidence lang, Bonsoy. Ha? Pag nag-translate mo na yan sa verbal yan, pag na-translate mo sa verbal yan, Irish Ledesma, pwede ka na mag-apply, ha. Pati under 6 years old developed na like child, China 6 European countries. Calm and collecting speaking lang, Kabsat Raul, diba? Yun nga, paano ba natin madedevelop na resulta, mag-produce tayo ng quality big players? Walang raffle, walang rattle. Magaling na si Bunso Irish, hard na yan. Paano po mag-apply, sir? Bunso Irish, kuya mo rin yan. Kuya mo na lang yan sa Kapsat Raul. Huwag kang masanay magtawag ng sir. Kuya, mga kuya mo kami. Huwag kang mag-ano ng sir, Bunsoy. Kuya. Lahat kami rito, kuya mo. Si Kuya Carlito. Diba? Kuya Carlito, yun. Medyo sir kasi. Medyo ano na siya. Kami. Mga kuya, ate mo kami. Okay? Ayan, sa podcast na lang yan natin. Huwag dito. Makakuha sila ng mga ideas sa atin. Kabsat Raul. Develop tayo script in Phoenix Scripts TV. Okay ate, Manong. Kaya nga eh. Okay po sir. Ako ate na lang, please. Ay! Oy, bumigay. Oy. Ako ate na lang, please. Walang hiya ka. Ay. Bumigay ka na naman. Ay. FB main account ni Kabsat Raul. Kunin mo sa GC natin, Bunsay Irish. Kayo mag-PM lang. Okay, Bunsay. Script natin meron pero conversing natin walang script na open forum tayo, Kabsat Raul. Oo nga, Sir Carlito Sariñas, nakita ko na mga viewers dito. Kaya lang pala problema, Kabsat eh. Ginawa na kasi tang kayong dalawa ni Bunsay Irish. Hindi lang kay basta moderator, sa taas. Kapantay nyo ako. Kasi sa moderator, dalawa yan, di ba? Doon kayo sa taas. Sila, mga standard lang sila eh. Kayong dalawa ni Bunsay Irish, nasa taas kayo. Mayor Doma natin, si Carlito Sariñas, joke idol. Hanggang 5 o'clock nang tayo ha. Hanggang 5 o'clock nang tayo. Mamayang gabi ulit. Thank you Manong ng marami. Wen, Kabsat. Si Kapay. Basta wala na yung mga kaaway mo rito. Okay.
Yung mga kaaway mo rito, wala naman dito eh. Okay lang. Wala yun. Puro bulatas lang din yung mga yun. Happy-happy lang tayo ngayon dito. Wala na yung mga kaaway mo rito. Sige Manong, hihintayin ko na. Matatapos ka. Ano yung oras di work mo, Bunsoy? Kapsat. Nasa work ka na ba? Nasa work ka na ngayon? Andiyan ka na sa work mo? Oo. Lalo na kung magaling sa math, another level ka sa work. Diyan po tayo talo-talo. Wala pong alam sa math. Dito na ako Manong sa work. Buti wala masyadong trabaho. Buti wala masyadong ginagawa. Nakatatlong oras tayo ngayong hapon, no? Mamayang gabi ulit, ha? Mamayang gabi, siguro mga, kung di 8 o'clock, 9 o'clock, abangan nyo lang. So, mas maganda sana, 9 o'clock na lang. Sneaker Dan, mga kabsat, Raul, dun tayo. Sa sports kasi, sneakers pwede, sports yon. Ang Rising Plug TV, channel mo, politics ang important topics. Okay ba yun, Rising Plug TV? Ganito format Kabsat Infinite Streams TV update muna sa mga sports pag-usapan natin. Ingat Kabsat Diana, pag umaga Manong medyo okay naman, di masyado busy. Sige. Ako pag mga hapon medyo na no. Busy ka na mga after lunch, no. Bukas malamang busy ka, Biyernes. Malamang bukas Biyernes, busy ka niyan. Malamang siguro bukas Biyernes. Busy ka niyan bukas. Biyernes pala bukas. Oo nga, dun ko balak kasi political na tong Rising Plug. Sir Infinite Ilocano Kamet Gayam na nosebleed duck Kenyam. De, Bisaya yan. Kabsat, Bisaya siya. Tiga Cebu. Marunong lang. Marunong lang Kabsat Diana. Cebuano yan, Cebuana. Cebuano, tinuruan ko lang. Natuto lang sa akin yan. Naturuan lang, naturuan. Bisaya yan, tiga Cebu. Parang si Kabsat Daddy D. Akalain mong si Kabsat Daddy D, magaling mag-Ilocano. Magaling mag-Ilocano si Kabsat Daddy D. Sige Kabsat, luto ako ng dinner na imas. Luto ko sinigang hipon Kabsat. Naimas ha. Sige lang Kabsat, salamat pagpasok sa akin live. Mamayang gabi ulit, mag-live ulit tayo. Mamayang gabi ulit. Kung ganitong kwentuhan, maganda, di ba? Sayonara, carbonara. Sige, ingat Kabsat. Ingat ka lang dyan. Live ulit tayo ng gabi. Okay, nagsigang ako galunggong from China. Konting Ilocano word lang, Diana. Sige, got to be luto mode. Sige, Kabsat, luto ka na. Ingat ka lang lagi. Mamayang gabi ulit, mag-live. Basta alam ko, Kubita, hindi ba? Yon, my old way lang eh. Sir Infinite, kala ko kanina, foreigners tapos ang Ilocano ka. Ha, matindi ka Sir Infinite. Tinuruan ko yan eh. Naturuan na, Ilocano. Siya nagsuro. Sinuruan ko ti Ilocano data. Hi, sarap ng podcast. Tapos, medyo pasok ng konting salita ng Ilocano. Saka Bisaya. Okay, Sir Kabsat. Okay, Kabsat. Okay, Sir Infinite, bye. Bye, Kabsat. Ingat lang, mamayang gabi ulit. Ano pong name ng GC, kuya? Yung GC natin. Yung GC natin mismo. Yung GC natin ngayon. Yung GC natin ngayon. Gusto mo ba private message ka? Baka gusto niya Kabsat Raul, private message mo. Baka sa private message magkaintindihan kayong dalawa. Private message mo na lang. Kaya nga baka gusto nga niya i-private mo na lang eh. Private mo na lang. Mag-private message na lang kayong dalawa. Private message mo na lang. Dalawang kayo.
Oo, kasi maano ng iba diyan pag ano, 'wag sa GC natin, sa private message mo na lang. Anong pogi? Anong pong name? Ayan. Igorot Sir Infinite, alam mo. Kadkanay, ako nga hindi marunong eh. Ako nga hindi marunong eh. Mag-aaral pa ako. Mahirap ang kangkanay. Mahirap. PM na lang. Bulso Iris. PM na lang. Oh. At least pag private message, mas madali kang turuan ni kuya mo. Mas madali kang turuan ni kuya mo, okay? Private na lang. Gusto kang matuto. Kankanay. Mahirap. Mahirap ang kankanay sa kaibatan. Kasi ang ibatan kasi parang may halong Chinese na eh. Sa sobrang lapit din sa Taiwan, may parang Taiwan na yung salita nila eh. Parang Taiwan ang ano. Sa ibatan ha, parang Taiwan na yung salita nila eh. Nahanap ko na po. Ayan. Hindi, yung GC natin yan, Bunsoy. Yung GC natin mismo, di ba, pumapasok ka rin. Pero sabi ko kay Kuya Raul mo, i-private message ka na lang. Sa private message na lang, Bunsoy, mas madali kang turuan pag private message. Private message ka na lang niya. Kasi pag GC, marami po makakabasa niyan. Yung dalawa, nag-aanuhan. Private message na lang. I-private message ka na lang ni Kuya mo, Bunsoy, ha? Kuya Raul mo. Mas maano kasi pag private message. PM na lang, PM na lang. Kasi marami makakabasa niyan. Buti kung kayo na lang. Kayong dalawa na lang mag-usap. Private message na lang. Mas maganda. Paano yan? Mag-out na tayo. Mag-out na tayo. Mamayang gabi ulit. Live ulit tayo mamayang gabi. Alas 5 na eh. Nakatatlong oras na tayo. Sige. Ingat-ingat mga kakabsat, mga bunsay. Salamat sa mga pumasok sa akin live ngayong hapon. Mamaya ulit, mga 9 o'clock. Yan. Kabsat Raul, salamat. Bunsay Irish, salamat. Kaya mo yan, Bunsay. Apply lang. Kabsat Diana, salamat. Manong Carlito, salamat. Kabsat Infinite. Yan. Mamaya may ibang topic na naman tayo mamaya. Maganda yung ganun eh. Maganda yung ganun style, di ba? Yung umpisa, yung topic mo muna talaga. Medyo painitin mo muna. Maya, kwentuhan na lang kayo. Yeah. Mamaya, mag-iisip na naman ako ng topic mamaya. Gusto niyo sa showtime? Showtime naman, pag-usapan natin. Kasi issue rin ngayon yan, yung showtime eh. Yung showtime ngayon eh, issue rin ngayon yan eh. Salamat sa mga pumasok sa inyo pong lahat ha. Mamayang gabi ulit, mag-live na naman tayo. Ayan. Mami B, salamat din po Mami B. Ayan. Sa lahat po ng mga pumasok, mga naka-silent lang dyan. Yung mga naka-silent po dyan, salamat din po. Bunsoy Irish, Bunsoy Yan, Bunsoy JL, kakabsat, salamat. Ingat sa God bless din po sa inyo. Ingat din mga Bunsoy. Ayun. Bunsoy Irish, ingat ka rin lagi, kaya mo yan. Okay, kabsat, naka-PG lang ako. Nasa work pa. Opo, Mami B. Bye na po sa lahat. Ingat po. Mamayang gabi ulit. Miss Diana, may native na language ka palang alam. Tribe of Igorot. Igorot yan si Ma'am eh. Alam ko, Igorot yan si Ma'am. Yan. Bye-bye, Bunsoy Irish. Bye na rin, Bunsoy.
Mamayang gabi ulit ha, Bunsoy. Bye, ate ganda. Mm. Bye na po sa lahat. Ingat po tayong lahat. Mami B, salamat sa pagdalo sa mga friends natin. Bye mga Bunsoy na magaganda. Bunsoy Yen, Bunsoy JL. So, bye-bye. Bye ating ko, Iris, ingat. Yan. Ingat, mamayang gabi ulit ha. Bye-bye. Ingat at God bless. Salamat sa lahat ng pumasok sa akin live. Mamayang gabi ulit.